upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province
Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon, sa pagpapakatao, paitang 8, Ginoong Ivan Abe Ocampo, sumasahing papawid mula dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na may pananagutan ng pamilya sa pagbuo ng mapagmahal na pamayanan sa pamamagitan ng pagtulong sa kapitbahay o pamayanan, papel na panlipunan, at pagbabantay sa mga batas at institusyong panlipunan o papel na pampolitikal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto, listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong learner or makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials at learning activity sheet and module ng Project Regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Sa natapos na aralin, natutuhan mo na ang pamilya ay pinakamaliit na unit ng lipunan. At dito, nahuhubog ang individual na nag-uugat sa pagiging isang mabuting mamamayan. Ang pangunahing kontribusyon ng pamilya ay ang pakikibahagi at pagbibigayan sa kapwa. Maaari ba kayong magbigay ng ilan sa mga panlipunang papel ng pamilya? Kung ang sagot ninyo ay pagtulong ng bukal sa loob, pagkakawang gawa, pakikiisa sa bayanihan sa inyong lugar, at pangangalaga sa kalikasan, ay mahusay. Samantala ang pampolitikal na gampanin ng pamilya naman ay nagbigay diin sa pangangalaga ng tao sa mga institusyonal na batas, karapatan ng tao at ng lipunan. Sa episode naman natin ngayon, tatalakayin natin ang pananagutang panlipunan at pampolitikal ng pamilya. Ang pagiging mabuting mamamayan ay nagsisimula sa loob ng pamilya sapagkat ito ang lundayan ng mga pagpapahalagang pangsosyal at pangpolitikal na sangkap upang magkaroon ng isang mapagkalinga at mapanagutang lipunan. Maaari itong magsimula sa isang simpleng tungkulin, halimbawa sa pagiging masipag at masunurin sa mga magulang, pagtulong sa mga gawaing bahay, at pag-aaral ng mabuti para makaahon sa estado ng buhay. Bukod dito, maaari rin tayong maging aktibo sa ating komunidad sa pamamagitan ng pagsasaliksik tungkol sa mga isyong pampolitikal para maging maalam tayong individual. Gayunpaman, kung ang mga simpleng tungkulin ay buong puso nating gagampanan, hindi maikakaila na tayo ay magiging isang mabuti at kapaki-pakinabang na mamamayan. Ang pangunahing kontribusyon ng pamilya sa lipunan ay ang karanasan sa pakikibahagi at pagbibigayan na dapat na bahagi ng buhay pamilya sa araw-araw. Ang ugnayan sa pagitan ng mga kasapi ng pamilya ay dapat na pinangingibabawan ng batas ng malayang pagbibigay. Paano nga ba na ipapakita ang mga malayang pagbibigay na ito?
Ang malayang pagbibigay na ito na ginagabayan ng paggalang at pangangalaga sa dignidad ng bawat isa ay naipapakita sa pamamagitan ng buong pusong pagtanggap, pag-uusap, pagiging palaging naroon para sa isa't isa, bukas palad at paglilingkod ng bukal sa puso at matibay na bigkis at pagkakaisa. Kaya nga ang pagkakaroon ng tunay at ganap na kinig sa isa't isa ng mga kasapi ng pamilya ay pangunahin at hindi mapapalitang tagapagturo ng pamumuhay sa lipunan. At halimbawa, at tagapagpalaganap ng mas malawak na pakikipag-ugnayan sa komunidad. Ang pagmamahal ay nagsisimula sa tahanan at nagpapalaganap sa pamayanan. Tulad na lamang ng pagtuturo at pagpapakita ng mga magulang na maging bukas palad ng isang bata sa kanyang mga kapatid, ay maghihikayat sa kanya na maging matulungin sa mga taong nangangailangan sa kanyang pamayanan. Ang pagmamahal ay palatandaan ng isang pamilya na may pananagutan sa kapwa na tinitiyak ang kapakanan ng bawat miyembro ng pamayanan. Sa simpleng gawaing ito, nalilinang ang pagiging mapagmalasakit at kabayanihan ng isang bata. Kapag maayos ang paglinang ng pagpapahalagang ito, maipapamalas ng mga bata ang pagmamalasakit, hindi lamang sa kanyang kapwa-tao, kundi na rin maging sa kanyang kapaligirang tinitirhan. Ito ay papel na panglipunan ng pamilya. Narito ang ilan sa mga salik o paraan sa pagbuo ng isang mapagmahal na pamayanan. Ito ay ang pagmamalasakit, pagbabayanihan, pagiging masunurin, at pagtataguyod sa karapatang pantao. Ang una, pagmamalasakit. Kilala mo ba ang kapwa mo? Mahal mo ba siya? Nagmamalasakit ka ba sa kanila? O wala silang halaga sa iyo? Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay ang iyong kapwa, mga kasambahay, kapitbahay, kamag-aral o kamag-aral, kasama sa trabaho, mga guro, kaaway, at lahat ng mga nakakasalubong mo at nakikita sa araw-araw ay maituturing na kapwa mo. Ngunit, paano nga ba magkakaroon ng mabuting samahan sa isang pamayanan at umunlad ang lipunan? Makatutulong kung ang bawat isa ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa bawat isa. Ang pagmamalasakit ay isang magandang katangian na nagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Ibig sabihin nito ay nangingibabaw ang paggawa natin ng kabutihan sa ibang tao. At laging tandaan na hindi kailangan maging mayaman para makatulong sa kapwa. Hindi nasusukat sa halaga ang pagtulong o pagbibigay natin sa kapwa ng mga bagay. Ang pagmamalasakit ay kusang loob na ibinibigay at ito ay hindi naghihintay ng anumang kapalit. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit ay nahuhubog at napapaunlad ang ating pagkatao dahil pinipili natin na gumawa ng tama para sa ating kapwa. Dumako tayo sa pangalawang salik o paraan sa pagbuo ng mapagmahal na pamayanan. Ito ay ang pagbabayanihan. Batay sa mga nakaraang aralin, natatalakay na ang pagbabayanihan ay isa sa ipinagmamalaking kaugalian at hindi na bago sa ating mga Pilipino. Ito ay nangangahulugan ng pagtutulungan o pagkakaisa ng mga tao. Ang mga tao ay nagkakaisa at nagbubuklod-buklod para sa iisang layunin o tunguhin. Ang pagtulong sa kapwa ay kailangang bukal sa puso na dapat taglayin ng bawat isa. Kung ang lahat ay makikiisa at magtutulungan, tiyak na ang pag-unlad ng isang lipunan. Lalo na kung ito ay sasamahan ng pangalawang o ng paggalang sa bawat isa. Ang ilan sa mga simpleng halimbawa nito
ay naipapakita sa isang kapitbahayan na hindi nagbago ang pagbibigayan ng ulam lalo't may okasyon. Ang pagbibilin sa mga anak sa kapitbahay kung walang magbabantay ditong kapamilya. At ang pagpapahiram ng mga kagamitan sa bahay sa mga kapitbahay. Pangatlo, pagiging masunurin. Dapat maikintal sa puso't isipan ng bawat isa ang kahalagahan ng pagiging masunurin kahit murang edad. Ay dapat magkaroon na sila ng kamalayan na mayroon silang mahalagang papel tungo sa ikabubuti ng lahat. Ang mga pagpapahalagang ito ay natututuhan sa loob ng tahanan. Ang pagiging masunurin ay isang katangian na kung saan ay sumusunod sa anumang utos o tagubilin o tumutupad sa isang takdang gawain. Napakahalaga ang ginagampanang papel ng pagiging masunurin ng isang tao dahil ito ay daan upang maging mapayapa at maayos ang lipunan na kinabibilangan. Dahil dito, na ipakikita din natin ang halaga ng respeto sa ating kapwa. At ang panghuli, pagtataguyod sa karapatang pantao. Karapatan ng tao na matugunan ang kanyang mga pangangailangan upang siya ay mabuhay ng may dignidad. Kung kinikilala ng mamamayan ang karapatan ng bawat isa, ay magkakaroon ng kaayusan ng ating buhay at ang lipunan. Kung ang mga karapatan ay naitataguyod sa lipunan, ang bawat isa ay may pagkakataong lumaki at maging ganap na tao. Maaari siyang manguna sa mga gawain o magsulong ng mga batas hinggil sa kaayusan, karapatan pantao at pangangalaga sa kapaligiran. Ang kanyang pakikilahok sa isyung politikal ay nagpapahiwatig na maayos ang pagkahubog sa kanyang pagkatao ng kanyang pamilya. Ngunit, minsan ay nakakalimutan natin ang kanya-kanyang responsibilidad kung kaya tayo ay napapariwara at nalilihis sa tamang daan. Gayunpaman, nariyan ang batas ng lipunan na siyang gumagabay sa bawat kilos o gawin ng tao. Kinakailangang palaganapin din natin ang kamalayan ng bawat isa tungkol sa papel pampulitikal at panglipunan. Dapat pag-ibayuhin ng pamilya ang pangangalaga at pagpapatibay ng gampaning pampulitikal at panlipunan upang mapaunlad at maging aktibong mamamayan. Halimbawa, sa panahon ng pandemic, isa sa mga protokol ng DOH ay ipagbigay alam sa kinauukulan ang mga taong may travel history sa mga lugar na may COVID-19 ay nagawa pang magsinungaling. Bilang mamamayan, dapat maging mulat tayo sa sino mang nakalabag sa batas na ito. Dagdag pa rito, sa oras ng sakuna, ang anak na rescuer ay hindi lamang nakatuon sa pagligtas sa sariling pamilya, kundi isinaalang-alang niya rin dapat ang kaligtasan ng iba. Nagpapahiwatig lang ito na dapat mangibabaw rin ang pagmamahal sa kapwa dahil dito ay pagtugon sa tawag ng tungkulin sa lipunan. Gagawin natin ito upang mapangalagaan at manatiling ligtas ang pamayanan sa anumang banta ng virus. Nangangahulugan lamang ito na malaki ang papel ng pamilya sa pagbuo ng isang mapagmahal na lipunan. Nakaatang sa mga balikat ng bawat miyembro na ito o miyembro ng pamilya ang pananagutan upang matiyak na maging maayos at handa ang lipunan laban sa maraming banta ng makabagong panahon. Pakaingatan natin ang ating pamilya sapagkat kapag ito ay nasira, maglalaho rin ang kahulugan ng moralidad ng ating lipunan. Maging mapanagutan hindi lamang sa ating pamilya, kung hindi naging sa ating mga kapwa. Tandaan sa loob ng pamilya, dapat natututuhan ng tao na iwaksi ang pagiging makasarili at magsakripisyo alang-alang sa kapwa. Ito ay alang-alang din sa ikabubuti ng lahat.
Dito niya natututunan na ang pagkakawang gawa ay katumbas ng pagmamahal, na ang paglilingkod sa kapwa ay kinakailangan upang maging kabilang sa kapatiran ng tao. Ang kapatirang ito ay mangyayari lamang kung mayroong pinag-ugatang kapatiran sa pagitan ng mga tunay na magkakapatid sa loob ng pamilya. Naway nauunawaan ang mga natalakay na pananagutan ng pamilya sa pagbuo ng mapagmahal na pamayanan. Ano-ano nga uli ang mga salik o paraan sa pagbuo ng isang mapagmahal na pamayanan? Kung ang sagot ninyo ay ang pagmamahal, pagmamalasakit, pagbabayanihan, pagiging masunurin, at pagtataguyod sa karapatang pantao, mahusay. Tama kayo. Ang pagmamalasakit ay isang magandang katangian na nagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Ang pagbabayanihan naman ay isa sa ipinagmamalaking kaugalian ng mga Pilipino. Ito ay nangangahulugang pagtutulungan o ito'y nangangahulugang pagtutulungan o pagkakaisa ng mga tao. Ang mga tao ay nagkakaisa at nagkakabuklod-buklod para sa isang layunin o tunguhin. At panghuli, ang pagtataguyod sa karapatang pantao ay karapatan ng tao na matugunan ang kanyang mga pangangailangan upang siya ay mabuhay ng may dignidad bilang tao. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagiging mabuting mamamayan ay nagsisimula sa loob ng pamilya. Ito ang sentro ng pagpapahalaga sa lipunan at pampulitikal na sangkap upang magkaroon ng isang mapagkalinga at mapanagutang lipunan. Natatalakay natin sa mga naunang module ang hindi matatawarang halaga ng pamilya. Sa pamilya, itinuturo ang lahat ng mga pangunahing dapat na matutuhan ng isang individual kung paano siya makipag-ugnayan sa kanyang kapwa at kung bakit niya kailangang sumunod sa mga batas na ipinatutupad ng pamayanang kanyang kinabibilangan. Pangalawa, kung ang mga simpleng tungkulin ay buong puso nating nagagampanan, tiyak na tayo ay magiging isang mabuti at kapaki-pakinabang na mamamayan. Kung may mga karapatan tayong taglay bilang isang nilalang, meron din tayong mga tungkulin o responsibilidad na dapat magampanan, hindi lamang para sa ating mga sarili, sa pamilya, kundi sa lahat ng tao na nasa ating paligid. At ito nga ang ating mga kapwa. Pangatlo, dapat pag-ibayuhin ng pamilya ang pangangalaga at pagpapatibay sa gampaning pampulitikal at panglipunan upang mapaunlad at maging aktibong mamamayan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang malaman natin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Meron lang tayo 5 katanungan. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, bakit mahalaga ang pagtulong ng pamilya sa pamayanan? Titik A.
upang matanggap sa lipunang kinabibilangan. Titik B. Dahil ito ay maipagmamalaking katangian bilang Pilipino. Titik C. Upang kilalanin, papurihan at maging maimpluwensyang tao sa lipunan. Titik D. Ito ay paraan upang maisabuhay ang mga pagpapahalaga at bertud na itinuturo at natututuhan sa loob ng tahanan. O, ano ang tamang sagot? Ang sagot ay titik D. Para naman sa ikalawang bilang, kung ang bawat pamilya ng isang lipunan ay walang pagkakaisa, ano ang magiging epekto nito sa pamayanan? Titik A. Mabagal ang pag-unlad. Titik B. Walang pag-unlad sa sarili. Titik C. Maging maunlad ang pamayanan. Titik D. Makabubuo ng matiwasay na pagsasama. Ang tamang sagot ay titik A. Magaling! Dumako na tayo sa ikatlo. Alin sa mga sumusunod na gampaning pampolitikal ng pamilya ang higit na makatutulong sa pagbuo ng mapagmahal na pamayanan? Titik A. Pagsunod sa batas trapiko. Titik B. Pagtawid sa tamang tawiran. Titik C. Pagsakay sa tamang sasakyan. Titik D. Pagsunod sa mga ordinansa at batas. At syempre, ang tamang sagot ay titik D. Ayan, ikaapat na tanong. Bakit kailangang bantayan ang mga karapatan na tungkulin ng pamilya? Titik A. Dahil ligtas ang may alam. Titik D. Dahil baka agawin ito ng iba. Titik C. Hindi ligtas ang komunidad. Titik D. Maraming banta sa integridad ng pamilya sa makabagong panahon. Ang sagot ay titik D. Ang ikalama naman at panghuling katanungan, ano ang pangunahing kontribusyon ng pamilya sa lipunan? Titik A. Pananampalataya. Titik B. Pagbibigay galang. Titik C. Pakikibahagi at pagbibigayan. At titik D. Isipin ang pangsariling kapakanan. Ang sagot ay titik C. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali mang kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Abe Ocampo, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Blisilda ay Pangilinan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At kung sakaling may oras pa kayo, ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at makinig sa inyong talapihitan sa 8:08 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules. Ganap na 1:00 hanggang 1 PM to 1:25 PM para sa ating mga aralin sa edukasyon, pagpapakatao, baitang 8. Hanggang sa muli, paalam!
Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa may hirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Empire.
Broadcasting live at Santa Ignacia, Tarlac, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Cable Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. This is Aral TarlakHenyo. Good afternoon, Science Explorers. I am Sherry Ann E. Corrales, your teacher broadcaster this time in Science A. So I hope everyone is doing fine, great, and safe in the comfort of your own home. For we are now on the final week for the first quarter. So sit back and learn as we're going to unlock another science potential in you. So have now your self-learning modules, your learning activity sheet, pen and paper ready, and join me in the session that I call A Moment of Science with Teacher Sherry. For today's session, we will be able to explain the functions of some safety devices that we use in our home. But before we proceed to our lesson, let's have first a quick review of what have been discussed last time. From the last session with Ma'am Christina, you have learned about the advantages and disadvantages of series and parallel circuits in homes. Let's have first the series circuits. The advantages in using the series circuits are they do not overheat easily. So series circuits are easy to learn and assemble. We can add more power devices since they have higher output in terms of voltage. The current that flows in a series circuit must flow through the component in the circuit. And now here are the disadvantages. If one point breaks in the series circuit, the total circuit will break. As the number of components in the circuit increases, greater will be the circuit resistance. Bulbs glow less in a series circuit. Now let's have the parallel circuits. And here are the advantages. So every unit that is connected in the parallel circuit gets the equal amount of voltage. It is easy to connect or disconnect a new component without affecting the work of other components. If any fault or break happens in the circuit, still current may pass through the circuit to the different paths, and the bulbs are brighter in a parallel circuit. Now here are the disadvantages of using the parallel circuit. The first one, parallel circuits require the use of lots of wires, and we cannot increase or multiply the voltage anymore. So at times, parallel connections fail when it requires to pass exactly same amount of current through the units. So there you have it, the advantages and disadvantages of using the series and parallel circuits. Now we're ready to take on our next topic. So I want you to get your paper and pen ready for just an easy activity. All right? Or you may just type that in or type in your answers in the comment section below. Okay? Ready? So this is letter mix up. So I'll be giving scrambled letters and try to unscramble them and spell the correct terms related to our lesson. Ready? Let's begin. The first one. The scrambled letters are S, E, A, T, F, Y. Let me just repeat that for the sake of those listening to us over DZTZ Radio Filipino. Again, S, E, A, T, F, Y. So a clue, it is the condition of being protected from from unlikely to cause danger, risk, or injury. Okay? So the correct term is safety. All right, very good, grade 8. Next, number 2, we have B, E, K, A, R, E,
Again, that's B-E-K-R-E-R. So that is circuit blank. All right, let's see the answer. That is breaker. Great. All right, next, number 3. We have the words or the letters F, E, S, U, S. Again, F, E, S, U, S. That is an electrical safety device. And the answer is fuses. There you go. So did you get it? All right. Next, number 4. Here are the letters E, R, A, T, I, H, N, G. Again, E, R, A, T, I, H, N, G. For your clue, it is also called the grounding. Okay, the correct term is earthing. You're right? Are you still good? Let's have the last one. Here they are. I, S, T, L, A, U, N, I, O, N. Again, I, S, T, L, A, U, N, I, O, N. For your clue, it is a material that is used to stop the passage of electricity, heat, or sound from one conductor to another. Okay, so let's reveal the last term. That is insulation. Okay, very good, science explorers. I am certain that you have gotten all the words correctly. So let's now proceed and discuss the terms mentioned related to electricity. Electricity is everywhere. It powers our kitchen appliances, entertainment systems, computers, and countless other necessities in our homes. However, when improperly managed, electricity can be dangerous. It can cause fires and electrocution, which can ultimately lead to serious injury or even death. Thankfully, there are a handful of safety devices that protect users from these hazardous outcomes. So, what is a safety device anyway? Let's find that out. A safety device is a piece of equipment such that reduces loss or damage from a fire, accident, or break-in. In electricity, we have the protection devices, which are useful for the protection of circuits. So usually, this protection is from extreme voltage or current. They prevent the flow of unnecessary currents as well as the short currents. Here now are some of the safety devices and the protection devices that we use in our homes. So the first one, we have the circuit breaker. Can you find your circuit breaker in your home? The service panel in a circuit breaker is built into the wall. It looks like a metal cabinet door and is tough to pull open at first. When you open the panel door, you see a row or two of circuit breaker switches. The switches might be numbered and labeled. These are your branch circuit breakers. Now, look above the branch circuit breaker and you see another switch that is larger than the branch switches. This is your main circuit breaker, which controls the flow of power to your branch breaker. So circuit breaker stops the flow of current when any fault occurs in the primary function of the circuit breaker. The major advantage of the circuit breaker is that it can work automatically to proceed the operations without any external support.
So ideally, the longevity and reliability of circuit breaker box can last from 25 to 30 years. So maybe your circuit breakers right now are older than you are. Okay, so there will come a time that you need to replace. Okay, or if you see and experience the following signs. Here they are. So if the circuit breaker keeps on tripping frequently, that's the time that you need to replace it. Okay, or if the circuit breaker won't reset anymore, or there is already overheating of the electrical supplies and materials, or there is burning smell in the circuit breaker panel, and also the physical damage to the electrical supplies and materials. So circuit breakers are devices that provide great protection to circuits from overload current conditions. Nonetheless, they are costlier to put since components rarely to be replaced, and this might look cheaper in the long terms. Next safety device, we have fuses. So a fuse is a safety device that protects electrical circuits from the effects of excessive currents. So a fuse commonly consists of a current conducting strip or wire. That metal wire or strip, which is the essential component, melts when there is too much current flows through it, thereby stopping or interrupting the current whenever that circuit is made to carry a current larger than that for which it is intended. So a fuse may have different types. All right, so it may be in the form of the following. So we have the first one, a cartridge. So it is widely used in industries, which contains a thin conductor designed to melt at a low temperature. So once the current reaches a level that can generate enough heat to match or surpass the designed melting point, the connection will break. All right, next type is the blade. All right, so a blade contains two electrical connectors or metal blades that are encased in a semi-translucent, non-combustible housing and is connected by a strip of metal that are placed in a circuit and act as electrical safety device by stopping the flow of current in the event of overcurrent. So this one is mostly used in automobiles. Okay, next, number 3. The third type, we have the plug fuse. So this one is screwed directly into a standard fuse socket and commonly used in domestic electrical systems. So upon overload, the wire fuse element hits up and melts or blows with a resounding bang. Okay, interrupting and cutting off the current flow. All right, so let's have another type of fuse, which is the rewirable or the KitKat type. So in this type of fuse, the main advantage is that the fuse carrier is easier to remove without having any electrical shock or injury. So the fuse base acts as an incoming and outgoing terminal that is made up of porcelain, and the fuse carrier, which is to hold the fused element, which is made up of tin, copper, aluminum, lead, and etc. So this kind of fuse is used in domestic wiring, small industries, and many more. All right, there you have it. The types of fuses. So the ones that I've mentioned are cartridge, blade, plug, and the rewirable KitKat type. So let's now have another safety device. The next one is the earthing. If there is a fault in your electrical installation, you could get an electric shock if you touch a live metal part. This is because the electricity may use your body as a path from the live part to the earth part. So when we say earth or ground, it is the reference point in an electric circuit from which voltages are measured,
a common return path for electric current, or a direct physical connection to the earth. So earthing is used to protect you from an electric shock. Okay, so it does this by providing a path, which is a protective conductor, for a fault current to flow to earth. It also causes the protective device to switch off the electric current to the circuit that has the fault. So many of our electrical appliances, including our cookers, the washing machines, and refrigerators, have metal cases. You would get an electric shock if the live wire inside that appliance came loose and touched the metal casing. Let's say, for example, if a cooker has a fault, the fault current flows to earth through the protective or the earthing conductors. A protective device in the consumer unit switches off the electrical supply to the cooker. So the cooker is now safe from causing an electric shock to anyone who touches it. All right, so that's for earthing. Now let's move on to another safety device called double insulation. Okay, so some of our appliances, such as vacuum cleaners or electric drills, do not have an earth wire. Okay, so this is because if you notice, they have plastic casings. These are designed so that the live wire cannot touch the casings. So as a result, the casing cannot give an electric shock, even if the wires inside become loose. These appliances have double insulation. So you may know that an appliance is in double insulation when you see a symbol of square inside a square, just like on your screen right now. All right. So what double insulation protects the user of the appliance from an electrical shock by preventing any possibility of the external casing becoming live, thus eliminating the need for an earth connection. So there are two layers of insulation for this, as it is termed double insulation. Okay, so the first insulation is an insulating electrical cable from the internal component of the appliance. And the second insulation is insulating internal metal part, which could become live from the external casing. So if the external casing is plastic, there's no way the external casing can become live. So can you look into your house and see other devices and appliances that use double insulation? Okay, so for the meantime, let's move on with another safety device called lightning arrestor. So this is the specialized protection device that is much helpful to manage the current flow and arrests the unwanted flow in the circuit. So it protects the insulation and conductors of the system from the damaging effects of lightning. Yes, so although not every lightning strike will damage your electronics and appliances, lightning can cause major electrical surges to your power cables and TV aerials. So without proper protection, this can frazzle the microcomputers found inside most modern appliances. So it is important to note that an arrestor does not stop lightning, since that would actually be dangerous. So it does in fact limit and mitigate the electrical charge, as it sort of gives the lightning a safe route to travel, rather than through your important electrical devices. It's like a detour for dangerous electricity, which actually wouldn't be far off at all. There you have it, the protective and safety devices that we use in our home. So those were circuit breaker, fuses, earthing, double insulation, and lightning arrestor. Okay, so I want you to remember this. When we're talking about electricity,
safety is always one of the most important points to be made. So protecting yourself, your home, and your electrical appliances is a big part of having a functional home. So generally, electrical safety systems and devices are employed to prevent thermal and shock hazards. So you should make sure that your whole environment is safe and free of electrical hazards to protect you from electrocution as well as fire. Moreover, you must have a range of very good quality of electrical safety equipment products. So that's it for the functions of the different protection and safety devices that we use in our home. Now, let's see if you have learned something from our discussion. Now, I want you to draw a happy emoji if the statement is correct and a sad emoji if it is not. So you may do it on your paper or you may just post your answer in the comment section below. Shall we begin? Let's go. Number 1. Protection devices serve as protection from extreme voltage or current that prevent us from many electrical damages. Is it a happy or a sad emoji? Again, protection devices serve as protection agents from extreme voltage or current that prevent us from many electrical damages. Yes, electrical damages. Okay, so let's see if you get that correctly. That is, of course, a happy emoji. Fantastic, grade 8. Next, number 2. A circuit breaker continues the flow of current when any fault occurs. Is it a happy or a sad emoji? Again, a circuit breaker continues the flow of current when any fault occurs. Happy or sad? Let's reveal. The answer is a sad emoji. Yes, very good. Since a circuit breaker stops the flow of current when there is already an excessive current. Next, number 3. Earthing ensures the safety or protection of the electrical equipment and living being by discharging electrical energy to earth or ground. Is it a happy or a sad emoji? Again, earthing ensures the safety or protection of the electrical equipment and living being by discharging electrical energy to earth or ground. Is it a happy or a sad emoji? The answer is happy. Yes, great. Next, number 4. A fuse is a device that turns on the power to an electrical circuit when too much electric current flows through it. Again, a fuse is a device that turns on the power to an electrical circuit when too much electric current flows through it. Is it a happy or a sad emoji? Okay, the answer is, of course, that is a sad emoji. A fuse actually shuts off the power when there is too much current that is already flowing through it. You're great, grade 8. Okay, let's take the last one, number 5. Double insulation requires the use of only one insulator to prevent hot from contacting the user. Again, double insulation requires the use of only one insulator to prevent hot from contacting the user. Is it a happy or a sad emoji? So definitely the answer is a sad emoji. Yes, since double insulation requires how many insulators?
There should be 2. Very good. Okay, so that's it. Did you get them all correctly? So I hope so. So there you have it, the different safety and protection devices and their functions that we use in our home. So you may now go ahead and answer your modules and activity sheets about this topic. So I hope you have learned something from me today. And if ever you have any questions about this topic, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherian.curales or text me at 0968-466-6907. And remember, grade 8 to keep tuned in every Mondays and Wednesdays from 1:30 to 1:55 p.m. for more science explorations only here at Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100 simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. So I'll see you again on Wednesday for another shocking and electrifying topic. Again, this has been your teacher broadcaster, Sherian E. Curales on A Moment of Science with Teacher Sherry. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Today is November 8, 2021, 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster from Herona Western National High School, and we bring you cool math lessons on air right next to your door. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen per note taking, compendium of notes in Mathematics 8 on pages 30 to 33, and your instructional support in Mathematics 8 on page 27 to 28. Hello, our dear learners. Welcome to another 25-minute lessons of Mathematics 8 on air. Please be reminded that you may ask or post your comment on the comment section box of our Facebook live streaming right here at RTV Tarlac, Channel 26. Please turn your compendium of notes on page 30 with the topic System of Linear Equations in Two Variables, focusing on graphs that are parallel, intersecting, and coinciding. As the lesson progresses, we are expected to categorize when a given system of linear equations in two variables has graphs that are parallel, intersecting, and coinciding. Please be notified that the focus of our 25-minute lesson today is on graphs that are parallel, intersecting, and coinciding. The latter part will be discussed by Ma'am Cleopatra A. Yasay on November 10, and that is on Wednesday, 2 p.m., same time, and same station, right here at RTV. But before that, let us play a review game. The VAX parking problem. Again, you may type your answer in the comment section of our Facebook live streaming. Are you ready? The VAX parking problem number 1. Edna and Freddie, together with parents, went to the VAX area as the vaccination for 12 to 17 years old opens. A large volume of cars arrived. That is why they decided to pay rent for a spacious private parking lot. A parking area has a fixed charge for the first 1.5 hours and an additional charge for every 30 minutes thereafter. Question number 1. How can we express the statement parking area's fixed charge for the first 1.5 hours plus an additional charge for every 30 minutes thereafter in linear expression? Is it A, x plus y, or B, x cubed plus y cubed? Again, the question is, how can we express the statement parking area's fixed charge for the first 1.5 hours plus an additional charge for every 30 minutes thereafter? Is it A, x plus y, or B, x cubed plus y cubed? You may now answer. Obviously, there is only one linear expression on the choices, and the answer is letter A, x plus y. X represents fixed charge for the first 1.5 hours, while y represents additional charge for every 30 minutes. Meanwhile, letter B is not a linear expression
because the degree or the highest exponent is 3, which means that this expression is a cubic one and not a linear one. Kudos, our dear learners. Are you ready for the next question? The VAX parking problem number 2. Edna's parents maximize the first 1.5 hours and extended for another 1.5 hour for 35 pesos parking charge. X represents fixed charge for the first 1.5 hours, while Y represents additional charge for every 30 minutes. How will it be written as an equation? Is it A, x plus y equals 35? Or it could be B, x plus 3y equals 35? Or C, 3x plus 3y equals 35? You may now answer. And I am delighted, for I am reading correct answers right now. Good job. Your answer should be, it should be letter B. X plus 3y equals 35. X represents fixed charge for the first 1.5 hours, plus 3y represents 3 times additional charge for every 30 minutes, since 1.5 hours is also equivalent to 3 30 minutes. Wow, you're doing great. Let's now go to our the Vox parking problem number 3. Meanwhile, Freddy's parents maximize the first 1.5 hours and extended for another 3 hours for 50 pesos parking charge. If X represents fixed charge for the first 1.5 hours and Y represents additional charge for every 30 minutes, how will it be written as an equation? Again, parents maximize the first 1.5 hours and extended for another 3 hours for 50 pesos parking charge. If X represents fixed charge for the first 1.5 hours and Y represents additional charge for every 30 minutes, how will it be written as an equation? Brilliant! The correct answer is letter C. X plus 6y equals 50. X represents fixed charge for the first 1.5 hour, plus 6y represents 6 times additional charge for every 30 minutes. Since 3 hours is also equivalent to 6 30 minutes. You are really amazing. For the last question, I guess you are now ready for the last question of the VAX parking problem number 4. Same problem. Edna and Freddy, together with their parents, went to their VAX area as the vaccination for 12 to 17 years old. Edna's parents paid X plus 3y equals 35, while Freddy's parents paid X plus 6y equals 50. The question is, what is the value of X and what is the value of Y? Is it A, 20 pesos for the first 1.5 hours and 5 pesos for every 30 minutes? Is it B, 15 pesos for the first 1.5 hours and 10 pesos for every 30 minutes? Or is it C,
10 paces for the first 1.5 hours, and 15 paces for every 30 minutes. What's your answer? Brilliant! The correct answer is letter A. 20 pesos for the first 1.5 hours and 5 pesos for every 30 minutes. That is x equals 20 and y equals 5. The last question might be somehow a little bit tricky, but with the outstanding performance you did, I guess we are really ready for today's lesson. Our today's lesson is all about systems of linear equations into variables, focusing, of course, on graphs that are parallel, intersecting, and coinciding. Again, the last question in our game earlier can be solved using system of linear equation into variables. Congratulations for some of you who have the instinct ability to find for the value of x and y by just looking at it. However, there are more problems that we cannot guess. Guessing can be good game, yet knowing the proper technique will give us assurance. Let us first take a look at the general idea of systems of linear equations into variables. A solution to a system of equations in two variables is a pair of numbers which satisfies all the conditions of the systems. Systems are often signified by a single left-hand brace in place of the word and. In our example earlier, the Vox parking problem, we have x plus 3y equals 35 and x plus 6y equals 50, which are joined by a single left-hand brace. This is a very good example of a system of linear equations. Look at the bottom part of your compendium of notes. Take a look on page 30. There are 3 more examples located there. Example number 1, we have x plus 2y equals 3 and 2x minus y equals negative 4, which are joined by a single left-hand brace. Moreover, we also have example number 2, x plus 2y equals 3 and 2x plus 4y equals 16, which is also joined by a single left-hand brace. And the last example is 2x minus y equals 4 and 6x minus 3y equals 12, which are joined by a single left-hand brace. Always remember, a linear equation in the form ax plus by equals c has a straight line for its graph. Hence, 2 such equations can be graphed with 2 straight lines on the plane. There are 3 possibilities for these 2 lines to be situated. First, it can be shown as 2 intersecting lines. If the graphs of the systems of linear equation intersect, then the intersection of the 2 solution sets is one and only one point or unique. In this case, this system of linear equation is said to be consistent and independent. Moreover, it can also be shown as 2 coinciding lines. If the graphs of the systems of linear equations coincide with one another, then the solution sets of the equations are equal. This means that their intersection contains
all the ordered pairs or infinite solution found in either one of the solution sets. This system of linear equations are said to be dependent. Last possibility, it can be shown as two parallel lines. If the graphs of the system of linear equations are parallel, then the intersection of the two solution sets is an empty set. The system of linear equations is said to be inconsistent. Algebraically, we can easily determine whether a given system of linear equations has a unique solution or whether the equations has no solution or has infinitely many solutions. The question is how? Given a sub x plus b sub 1y equals c sub 1 and a sub 2x plus b sub 2y equals c sub 2, which are joined by a single left hand brace, a sub 1 over a sub 2 is not equal to b sub 1 over b sub 2. If that is the condition, then there has a unique solution, the graphs are intersecting, and the system is said to be consistent and independent. Again, if the ratios of a sub 1 over a sub 2 is not equal to b sub 1 over b sub 2, therefore, the lines are intersecting. Meanwhile, if a sub 1 over a sub 2 is equal to b sub 1 over b sub 2 and also equals to c sub 1 over c sub 2, then there are infinite numbers of solutions and the graphs are overlapping or coinciding, and the system is said to be dependent. And finally, a sub 1 over a sub 2 is equal to b sub 1 over b sub 2, but not equal to c sub 1 over c sub 2, then there is no solution. Always remember that. There is no solution for the given system of equations, and the graphs are parallel, and the system is said to be inconsistent. At this juncture, it is important for us to apply the idea of our examples. So let us open our compendium of notes on page 32 for example number 1. Given x plus y equals negative 2 and x minus 2y equals 7, let us identify first the values of a, b, and c. For x plus y equals negative 2, a sub 1 equals 1, b sub 1 equals 1, and c sub 1 equals negative 2. And for x minus 2y equals 7, a sub 1 equals 1, b sub 2 is equal to negative 2, and c sub 2 is equal to 7. Looking over the relationship, we may use the SSC or substitute, simplify the ratio, and compare. Again, it's substitute, simplify the ratio, and compare. Let's first substitute. By substitution, we have 1 over 1, 1 over negative 2, and negative 2 over 7. Simplifying the ratio, we have 1 over 1 is 1, 1 over negative 2 is negative 1 half, and negative 2 over 7 is negative 2 sevenths. And by comparing, 1 is not equal to negative 1 half, as well as it is also not equal to
negative 2/7. Therefore, if A and B, the ratios of A and B are not equal, therefore it is intersecting. Later, we will master the skill in categorizing the intersecting lines from a given equation with more drills. As of this moment, we will move on to example number 2, still on page 32. Example number 2. Given 2x minus y equals negative 3 and 4x minus 2y equals negative 6. Let us identify first the values of a, b, and c. For 2x minus y equals negative 3, a sub 1 equals 2, and b sub 1 equals negative 1, and c sub 1 equals negative 3. For 4x minus 2y equals negative 6, a sub 1 equals 4, a sub 2 equals 4, b sub 2 equals negative 2, and c sub 2 equals negative 6. Looking over the relationship of a sub 1, b sub 1, c sub 1, 2, a sub 2, b sub 2, and c sub 2, let us use substitute, simplify the ratio, and compare. By substitution, we have 2 over 4, negative 1 over negative 2, and negative 3 over negative 6. Simplifying the ratio, we still have 1 over 2, positive 1 over 2, and positive 1 over 2. By comparing, we may now arrive that 1 over 2 is equal to 1/2, also equal to 1/2, which means that they are coinciding. They are coinciding. And for the last example, given example number 3, 2x minus, we have 3x plus y equals 2, 3x plus y equals 7. Equation 1 and equation 2. And first is to identify the values of a, b, and c. For a sub 1, it is 3. B sub 1, it is 1. For c sub 1 is 2. For a sub 2, it's equals to 3. B sub 2 is 1. And c sub 2 is 7. And looking over the relationship and using the SSC or the substitution, we now have 3 over 3, 1 over 1, and 2 over 7. And simplifying the ratio, 3 over 3 is 1, 1 over 1 is 1, and 2 over 7 is still 2 over 7 or 2/7. By comparing, we have 1 is equal to 1, but not equal to 2/7. Therefore, if that is the condition, that is parallel. And that completes the possibilities in a set of linear equations in two variables. Now, let us sum up the general idea. Let us remember that if graphs of the systems of linear equations intersect, then the intersection of the two solution sets is unique. Algebraically, it can be identified if the ratio of A is not equal to the ratio of B. If the graphs of the systems of linear equation coincide with one another, then the solution set is infinite. Algebraically, it can be identified if the ratios of A, B, and C are equal.
And finally, if the graphs of the systems of linear equations are parallel, then the solution set is an empty or no solution. Algebraically, it can be identified if the ratios of A, B are equal but not equal to the ratio of C. Now, let us answer some drills from your instructional support. Please open your instructional support on page 28. Comment down whether the given is intersecting, coinciding, or parallel. Just comment down below if it is, again, intersecting, coinciding, or parallel. And here are the questions. For drill number 1, negative 2x plus y equals negative 4 and negative 2x plus y equals 3 are the two equations of the line intersecting, coinciding, or parallel? You may now answer. Again, for drill number 1, the question is, are they intersecting, coinciding, or parallel? We have negative 2x plus y equals negative 4 and negative 2x plus y equals 3. And the answer is, from Sir Rance Arvin Armas of New Zealand, we have parallel. Yes, the correct answer is parallel. The ratios are negative 2 over negative 2, 1 over 1, and negative 4 over 3. Or simply, 1 equals 1, but not equal to negative 4 over 3. And that was awesome. Next, we have drill number 2. Drill number 2, x minus y equals 7 and negative x plus 3y equals 9 are the two equations of the line intersecting, coinciding, or parallel. You may now answer. Again, the question is, given 2x minus y equals 7 and negative x plus 3y equals 9 are the two equations of the line intersecting, coinciding, or parallel. You may now answer. All right. The ratios are 2 over negative 1, negative 1 over 3, and 7 over 9. Or simply, negative 2 is not equal to negative 1 over 3, and also not equal to 7 over 9. Thus, the correct answer is intersecting. Yes, they are intersecting because the ratios of A and B are not equal. You got it correctly. Now, let's try numbers 3 to 5 for your instructional support on page 28. We have number 3. Negative 10x plus 2y equals 4. 5x minus y equals negative 2. For number 4, we have 2x minus y equals 7. Negative x plus 3y equals 9. And for number 5, 2x minus y equals 7. And negative x plus 3y equals 9. The choices are intersecting, coinciding, or parallel. And you got it correctly. Your answer should be
coinciding for number 3, coinciding for number 4, and intersecting for number 5. And that was awesome. Congratulations. If there are questions, feel free to ask on the comment section. Again, time has come to bid goodbye just for this session. Always remember, if there's a will, there's a way. So let us all be vigilant to find solutions to every problem and trust your honest way to your will. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Thank you and good day. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. At kung kayo naman ay may mga cable sa Converge, maaari nyo rin itong mapanood sa Channel 100 at maaari din mapanood sa YouTube. Ako si Ma'am Joffrey Fisher, ang teacher broadcaster ninyo para sa Filipino Ikawalong Bitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig sa remote live broadcast mula dito sa San Rafael, Tarlac. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung kayo man ay may mga katanungan, ay maaari ninyong itong isend sa numerong 0920-340-4008 at ating sisikapan sagutin bago matapos ang talakayan. Ngunit kung sakaling maubos ang oras natin at hindi namin masagot online, sisikapin pa rin namin itong masagot offline. At kung kayo naman ay may mga sagot sa aking mga hinandang katanungan, maaari nyo itong itype sa ating Facebook chat or mag-comment sa ating Facebook Live RTV Tarlac Channel 26.
Pumwesto na sa pinakakomportabling upuan, kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay maya-maya. At maaari rin niyong itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Kunin din ang inyong mga kompendyo upang makasunod sa ating talakayan. Ito ay mula sa pahina 58 hanggang 59. Alam kong handa na kayo, kaya atin nang simulan ang ating talakayan. Tatandaan, makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang magbigay ng opinyon o saloobin. Bago tayo dumako sa ating talakayan, nais ko munang matiyak na inyo pang natatandaan ang ating tinalakay noong nakaraan. May mga larawan akong ipapakita sa inyo at suriin itong mabuti. Sikaping isulat ang kanilang ngalan at sikaping makapagbigay ng mga salitang mag-uugnay sa kanila. Isulat ang inyong mga sagot sa isang malinis na papel o kaya naman maaari nyo itong ilagay o i-chat sa ating Facebook Live. Handa na ba kayo? Muli, may mga larawan akong ipapakita sa inyo. Suriin itong mabuti at sikaping isulat ang kanilang ngalan at sikaping makapagbigay ng mga salitang mag-uugnay sa kanila. Atin nang simulan! Sa unang larawan, sino kaya ang nakikita nyo? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para maisip kung sino ba to. 1, 2, 3, 4, 5. Ngayon, tungo na tayo sa ikalawang larawan. Kilala nyo ba siya? Alam kong kilala nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Ating alamin, kilalanin kung sino ba siya. At higit sa lahat, ipapakita ko sa inyo ang ikatlong larawan. Alam kong kilalang kilala niyo sila. 1, 2, 3, 4, 5. Atin nang alamin ang kanilang mga ngalan at ilan sa mga impormasyon ukol sa kanila. Muli, kilala niyo ba ang mga nasa larawan? Alam kong kilalang kilala niyo sila sapagkat napag-aaralan natin, nasasaliksik natin sa mga internet o kaya sa ating aklat. Kaya, mauhusay ang bawat isa. Alam kong kilalang kilala niyo sila. Sila ang mga naging pangulo o pangulo ng ating bansa. At batay sa pananaliksik niyo, sino nga ba ang unang pangulo ng ating bansa? Mahusay! Si Emilio Aguinaldo ang kauna-unahang pangulo natin. Sa ikalawang larawan, alam kong kilalang kilala niyo siya. Siya naman ay si Pangulong Corazon Aquino, ang kauna-unahang babaeng pangulo sa ating bansa at ina nila dating Pangulong Benigno Aquino at Chris Aquino. Ngayon tungo naman tayo sa ikatlong larawan. Siya ang ating kasalukuyang Pangulo. Siya si Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, alam kong nakuha niyong lahat, kaya't kayo'y mahuhusay. Ikinagagalak kong malaman na kayang-kaya na natin matukoy ang mga kilalang tao sa bansa batay na rin sa ating pananaliksik sa ating mga aklat at internet. Iyan ang patunay na nakinig nga kayo noong nakaraang talakayan. Ngayon, tayo na at tumungo sa ating talakayan. Ang ating tatalakayin sa araw nito ay mula sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ng maayos ang mga pahayag sa pagsasaayos ng datos. Maaaring gamitin ang una, isa pa, at iba pa. Ayon sa talakayan noong nakaraan, ang pananaliksik ay maaaring gawin gamit ang mga aklat, internet, at iba pang mga kagamitan. Ngunit, ano nga ba ulit ang pananaliksik? Mahusay! Ang pananaliksik ay isang mapanuri at makaagham na investigasyon o pagsisiyasat ng isang bagay, paksa,
o kaalaman sa pamamagitan ng pangangalap, pagpapakahulugan, pagbubuo, at pag-uulat ng mga ideya ng objektibo, matapat, at may kalinawan. Ang bawat isa sa atin, alam kong marunong ng manaliksik. Maliban dyan, meron din tayong tinatawag na sistematikong pananaliksik. Ang sistematikong pananaliksik ay isang pananaliksik na mayroong sinusunod na proseso at pagtuklas ng mga katotohanan. Ito ay pananaliksik na kailangan maging mapanuri sa pag-imbestiga sa isang bagay, kaalaman, o paksa. Ngayon, dahil alam na natin ang sistematikong pananaliksik, alamin natin ano ba ang mga hakbang para masabi natin na meron o sistematiko ang ating pananaliksik. Atin nang alamin kung ano ba ang mga hakbang na kailangan natin. Una, kailangan alam natin ang pagpili ng paksa. Ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng paksa. Kung ang paksa ba ay kawili-wili o naaayon sa iyong interes. Kung kakayanin mo ba ang pananaliksik at higit sa lahat, kung ang paksang pipiliin ay may sapat na malilikom na datos. Ayan ay ilan lamang sa mga kailangan mo upang makapili ka ng magandang paksa. Ikalawa naman, pagkatapos natin mamili ng paksa, kailangan malimitan natin o paglilimita ng paksa. Limitahan ang paksang pipiliin upang hindi ito masyadong magulo at matapos sa tamang panahon. Maaaring gawing batayan ang sakop ng panahon, sakop ng edad, sakop ng kasarian, sakop ng grupong kinabibilangan, sakop ng anyo o uri at sakop ng perspektibo. Muli, pag nakapili na tayo ng paksa, kailangan atin itong limitahan. Ang ikatlong hakbang naman, sa pananaliksik, kailangan ang paghahanda ng pansamantalang bibliography. Ang bibliography ay talaan ng iba't ibang sanggunian katulad ng mga aklat, artikulo, report, periodiko, magazine, at iba pang nalathalang material maging sa internet. Siguraduhin ang talaan ay may kaugnayan sa tinatalakay. Isa sa mahalagang bagay na kailangan natin tandaan kapag nananaliksik tayo ay ang mga sanggunian natin upang masabi ang katotohanan sa ating sinasaliksik. Ngayon naman, tungo tayo sa ika-4 na hakbang sa pananaliksik. Ito naman ay ang pagbuo ng pansamantalang balangkas. Sa pagbabalangkas ay isinasagawa o nakalap mula sa inisyal na paghahanap ng mga datos. Makatutulong ito upang mabigyan ng gabay at direksyon ang pananaliksik na sa simula pa lamang. Sa pagbuo ng balangkas, kailangan isulat ang pangunahing idea o pinakabuod ng pananaliksik na isinasagawa. Isunod na ilista ang mga pantulong na ideya. Sumunod, natiyakin kung paano ilalabas ng maayos ang mga ideya. Kung ito ba ay chronological o ayon sa lugar at saka isaayos ang format. Ngayon, nabanggit na natin ang 4 na hakbang. Una, pipili tayo ng paksa. Ikalawa, lilimitahan natin ang paksa. Ikatlo, paghahanda ng pansamantalang bibliography. At ang pag-4, pagbuo ng pansamantalang balangkas. Ngayon, tungo na tayo sa ika-5 hakbang. Sa ika-5 hakbang naman, ito ang paghahanda ng ibinastong balangkas o final outline. Dito na natin susuriing mabuti ang inihandang tentatibong balangkas upang matiyak kung may mga bagay bang kailangan baguhin o ayusin. Balansehin ang bagay o balansehin ang lagay ng bawat punto. Tansyahin ang bawat bahagi kung nasosobrahan ba o
o nakukulangan ng detalye. Muli, ito ay ang paghahanda ng iwinastong balangkas o final outline. Muli, meron na tayong 5 hakbang. Tungo na tayo sa ika-6 na hakbang. Sa ika-6 na hakbang naman, ito ay tinatawag na pagre-revisa. Sa pagre-revisa, masasabi o nasabing muli ang isinulat para makita kung may kamaliang kailangan maiwasto. Huwag magmamadali sa pagsusuka upang maingat na maiwasto ang bawat pangungusap at walang makalampas na mali. Bigyang pansin ang pagbabaybay, kaangkupan ng pagkakagamit ng salita, ang gamit ng mga bantas, at ang ekstruktura ng mga pangungusap. Ayan naman ang pagre-revisa. Ngayon tungo na tayo sa ika-7 hakbang. Sa ika-7 hakbang, ito naman ang pagsulat ng pinal na manuskrito. Manuskrito ang tawag sa pinal na sipi ng isang sistematikong pananaliksik. Ito ay dapat bakasyon sa pamantayan o standard na ibinigay sa guro. Bago ipasa ang pinanagawa, tandaan ang refleksyon ng sarili ang anumang ginagawa. Kaya kailangan pagbutihin ang pagsulat bilang pagpapabuti sa sarili. Muli, meron tayong nabanggit na 7 hakbang. Una, pagpili ng paksa. Ikalawa, paglilimata ng paksa. Ikatlo, paghahanda ng bibliography. Pang-apat, pagbuo ng pansamantalang balangkas. Pang-5, paghahanda ng iwinastong balangkas o final outline. Pang-6, pagre-revisa. At ang huli, pagsulat ng pinal na manuskrito. Ayan ang ilan sa mga hakbang na kailangan natin sundin para sa ating pananaliksik. Maliban dyan, alam na natin ang kahulugan at hakbang sa pananaliksik. Tayo naman ay tutungo na sa mga panandang hudyat na isa ring importanteng tandaan sa pagsulat ng isang o sa pagsasaliksik. Tatandaan, sa pagsusulat dapat ding tandaan at isaalang-alang ang paggamit ng pahayag sa pagsasaayos ng datos. Mga panandang naghuhudyat o ito ang mga panandang naghuhudyat sa pagkakasunod-sunod na mga kilos, pangyayari o gawain o mga datos na ating nakalap sa mga nasaliksik natin. May mga panandang naghuhudyat ng pag-uugnayan sa iba't ibang bahagi ng pagpapahayag. Ang ilan sa mga panandang magagamit sa pagsasaayos ng mga datos ay ang una, sunod o sumunod, saka, bilang, pagtatapos, wakas, o sa dakong huli. Muli, ilan sa mga ginagamit natin na panandang pag-udyat sa ating pananaliksik ay ang mga sumusunod. Una, sunod o sumunod, saka, bilang, pagtatapos, wakas, o sa dakong huli. Ngayon, alam na rin natin ang ilan sa mga panandang paghudyat na maaari natin gamitin sa pagsasaayos ng mga datos sa ating nasaliksik. Kaya, tumungo naman tayo sa ating pagsasanay na magagamit natin na kung saan magagamit natin ang mga panandang paghudyat. Handa na ba kayo? Alam kong handa na kayo. Atin nang simulan. Pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa paggawa ng pananaliksik. Gamitin ang mga salitang una, ikalawa, ikatlo, ika-4, ika-5, ika-6, ika-7, at huling bilang o ika-8 bilang. Muli, pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa paggawa ng pananaliksik. Gamitin ang mga salitang una, ikalawa, ikatlo, ika-5, ika-6, ika-7, at huling bilang. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para ito ay matapos. Maaari kayong mag-send sa ating chat box o maaari nyo naman i-send sa numerong 0920-340-4008 at ating babasahin ang inyong mga kasagutan. 5, 4, 3,
2, 1. Muli, bibigyan ko kayo ng ilang segundo para matapos ang inyong pagsasanay. 3, 2, 1, 0. Alam kong handa na kayo. Atin nang alamin kung nasagot ba natin ang ating pagsasanay. Muli, ang sabi natin, pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa paggawa ng pananaliksik. Isulat lamang ang bilang 1 hanggang 8 o huling bilang sapat lang. Ang ilan sa mga hakbang ito, paglilimita ng paksa, pagsulat ng borador o rough draft, pagsulat ng pinal na manuskrito, pagpili ng paksa, pagre-rebisa, paghanda ng winistong balangkas o final outline, paghahanda ng pansamantalang bibliografiya, at paghahanda ng pansamantalang balangkas. At ang unang sagot natin ay ang unang hakbang, pagpili ng paksa. Tama kung ang sagot ninyo ay ang pagpili ng paksa. Ngayon tingnan naman natin, ano kaya ang ikalawang hakbang? Alam ko may sagot na kayo, atin ang alamin. Ang ikalawang hakbang naman natin ay ang paglilimita ng paksa. Ngayon, tungo na tayo kung ang sagot nyo, 2, at dun sa pangatlo o pang-apat ay 1, tama kayo. Ngayon, tingnan naman natin. Sa ikatlo naman ay ang paghahanda ng pansamantalang bibliografiya. Ang ika-4 naman natin, atin ang alamin, paghahanda ng pansamantalang balangkas. Ito ang ika-4 nating bilang. At ang ika-5 bilang, ito naman ang paghahanda ng iwinastong balangkas o final outline. Ngayon, tungo na tayo sa ika-6. Sa ika-6 na hakbang naman, pagsulat ng borador o rough draft. Ngayon, tungo na tayo sa ika-7 hakbang. Sa ika-7 hakbang naman, ito naman ay ang pagre-revisa. At ang huling bilang, ika-8 o ika-8 hakbang, ay pagsulat ng pinal na manuskrito. Ngayon, kung ang isinagot nyo sa ating chat box ay ang mga sumusunod, 1 ay ika-2, ika-6, ika-8, 1, ika-7, ika-5, ika-3, ika-4, kayo ay tama, mahusay. Muli, kung ang sagot nyo ay ayon sa pagkakasunod-sunod ng aking nabanggit, kayo ay mahuhusay. Ika-2, ika-6, ika-8, 1, ika-7, ika-5, ika-3, ika-4. Muli, ang mga hakbang sa pagsasaliksik, ang una ay ang pagpili ng paksa. Ang ika-2, paglilimita ng paksa. Ang ika-3, paghahanda ng pansamantalang bibliography. Ika-4, paghahanda ng pansamantalang balangkas. Ika-5, paghahanda ng iniwastong balangkas o final outline. Pang-6, pagsulat ng borador. Pang-7, pagre-revisa. At ang pinakahuli, ito na ay ang pagsulat ng pinal na manuskrito. Ngayon, alam kong nasagutan ninyo lahat ng binigay kong pagsasanay. At alam ko rin na kayo ay pamilyar na sa mga hakbang para sa pananaliksik. Laging tandaan, ang ating kaalaman sa mga bagay-bagay ay maaari pang lumawak sa pamamagitan ng masusing pananaliksik. Ito ay maaaring gamit ang internet, mga aklat, o mula sa mga taong may malawak ng kaalaman sa napiling paksa. Higit sa lahat, atin ding tatandaan na upang lalong mapaganda ang presentasyon ng iyong pananaliksik, maaari ninyong gamitin ang iba't ibang panandang hudyat. At bilang takdang aralin para sa lahat, bilang takdang aralin ninyo, gamit ang pagsasanay na sinagutan ninyo kanina lang,
Ipaliwanag ang mga hakbang sa paggawa ng sistematikong pananaliksik ayon sa binasang datos. Muli, gamit ang pagsasanay na sinagutan ninyo kanina-nina lang, ipaliwanag ang mga hakbang sa paggawa ng sistematikong pananaliksik ayon sa binasang datos. Gamitin ang mga pahayag sa pagsasaayos ng datos. Una, isa pa, iba pa. Sundan ang panimulang pahayag para sa gawaing ito. Muli, ang gamit ang pagsasanay na sinugutan ninyo, ipaliwanag ang mga hakbang sa paggawa ng sistematikong pananaliksik ayon sa binasang datos. Gamitin ang mga pahayag sa pagsasaayos ng datos. Una, isa pa, iba pa. Sundan ang panimulang pahayag para sa gawaing ito. At ito nga ang unang hakbang sa pangangalap ng datos ay, at kayo na ang bumuo ng ating talata. Ang inyong mga takdang aralin ay ipapasa na lamang ninyo sa inyong mga Google Classroom sa Filipino kung kayo ay nasa online class. At maaari naman ipasa ito ng personal sa inyong guro sa itinakdang panahon kung kayo naman ay nasa modular. Uulitin ko mga kapantas. Kung kayo ay tapos na sa inyong takdang aralin, maaari ninyo itong ipasa sa inyong Google Classroom para sa mga online class at maaari nyo naman itong ipasa sa inyong mga guro kapag kayo naman ay modular class. At ang takdang aralin nyo rin ay maaari nyong makita sa pahina 59 ng inyong mga compendium. Alam kong nauunawaan na lahat ng aralin na ating tinalakay. Ngayon, naway lubos ninyong naunawaan ang ating aralin ngayong araw. Siguraduhin palagi kayong tumutok sa ating paaralang panghimpapawid. Ako si Ma'am Joffe Fisher, ang inyong guro sa Filipino, ika-8 baitang. At kasama ko ang aking mga kapantas na nakikinig ngayong araw. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas!
Welcome to Aral TarlakHenyo. Ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Binibining Maria Luisa S. Dupa, suma sa Himpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang layunin ng lipunang sibil. Ang likas kayang pag-unlad ay isang ulirang lipunan na pinagkakaisa ang mga panlipunang pagpapahalaga tulad ng katarungang panlipunan, pang-ekonomiyang pag-unlad, economic viability, pakikilahok ng mamamayan, pangangalaga ng kapaligiran, kapayapaan, pagkakapantay ng kababaihan at kalalakihan, gender equality, at espiritualidad. Ang layunin ng media ay ang pagpapalutang ng katotohanan, ang kailangan ng mga mamamayan sa pagpapasya. Sa tulong ng simbahan, nabibigyan ng mas mataas na antas ng katuturan ang mga material na pangangailangan na tinatamasa natin sa tulong ng Estado at sariling pagkukusa. Natitiyak kung kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin para sa araw na ito, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Ang pamahalaan at ang kapwa-tao natin ay nariyan upang bukas palad na tumulong upang tulungang maabot ng tao ang pinakamataas na antas ng pangangailangan nito. Ang Peace Advocate Zamboanga o PAZ, Gabriela Movement, media at simbahan ay mga halimbawa ng lipunang sibil na may adhikaing nagbubunsod na kumilos tungo sa kabutihang panlahat. Ayon kay San Ignacio, kapag naglihim tayo, doon nagtatrabaho ang dyablo. May nalalaman ka ba ng mga organisasyong di pampamahalaan or non-governmental organizations o NGOs sa ating lipunan? Bilang mamamayan, ano ang napansin mo na ginagawa nila sa ating lipunan? Bakit kaya maraming mga tao na gustong mag-organisa o umanib sa mga grupo na ito? Mayroon bang kabuluhan ang pagiging aktibo ng mga miyembro nito para isulong ang mga layunin ng organisasyon? Ano sa palagay mo ang mahalagang papel na ginagampanan nito sa ating lipunan? Sa kabilang banda, kung napapansin mo na halos lahat ng tao ay palaging nanonood ng telebisyon o di kaya'y nakikinig sa radyo para malaman ang mga pangunahing nagaganap sa bansa. Halos araw-araw ito ang kinagigiliwang ginagawa ng bawat tao. Bahagi na sa nakagalian ng bawat Pilipino
ang panonood o pakikinig ng balita. Na kung mayroon mang panahon na pumalya sila sa panonood ay parang hindi kompleto ang kanilang araw. Ano-ano kaya ang mahalagang papel ng media? Bilang isa sa nabanggit na institusyon sa lipunan. Kadalasan sa pamilyang Pilipino tuwing araw ng linggo ay mapapansin mo na halos bawat mag-anak ay sama-samang pumupunta sa simbahan. Makikitang napakahalaga para sa kanila ang pagbibigay oras sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpunta sa simbahan upang madagdagan ang mga kaalaman tungkol sa salita ng Diyos. Ano kaya ang mahalagang papel na ginagampanan nito sa tao o sa ating lipunan? Sa aralin ito, ating aalamin ang mga mahalagang layunin na ginagampanan ng lipunang sibil, media at simbahan bilang katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng tulong o serbisyo publiko para sa kabutihang panlahat. Ang lipunang sibil ay nagsasagawa ng mga pagtugon na sila mismo ang nagtataguyod, kung kaya nagkakaroon ng likas-kayang pag-unlad o sustainable development na hindi tulad ng minadali at pansamantalang solusyon ng pamahalaan at kalakalan. Mayroong mga katangian ng iba't ibang anyo ng lipunang sibil. Una, pagkukusang loob. Walang pumilit, nanakot o nanggipit sa mga kasapi nito upang makisangkot. Malaya ito mula sa impluwensya ng estado o negosyo. Hindi ito nagsusulong ng pampolitikong hangarin ng sino mang nasa pamahalaan o ng pangkomersyong hangarin ng sino mang negosyante. Pangalawa, bukas na pagtatalastasan. Walang pinipigilan o dinidiktahan sa pagpapahayag ng saloobin. Ang uri ng pagtalakay ay pangmadla, kung saan buhay ang diwa ng demokrasya. Sa pagpapalitan ng lahat ng kuro-kuro ay nalilinaw ang mga usapin, daan, upang ang mga kaanib ay magkaroon ng katiyakan sa gagawin nilang pagpapasya. Pangatlo, walang pang-uuri. Hindi isanaalang-alang ang kalagayang panlipunan ng mga kasapi. Mayaman o mahirap, may pinag-aralan o wala, kilala o hindi, anumang kasarian, dahil isinusulong ang kabutihang panlahat. Binibigyan ng pagkakataong mapakinggan ang lahat ng panig. Sa gayon, ay walang maiiwang hindi nagtamasa ng bunga ng pagsisikap ng lipunan. Pang-apat, pagiging organisado. Bagamat hindi kasing organisado tulad ng estado at negosyo, patungo ito sa pagiging institusyon. Ayon sa hinihingi ng pagkakataon. Sapagkat nagbabago ang kalagayan ayon sa mga natutugunang pangangailangan. Nagbabago rin ang kaayusan ng organisasyon upang tumugma sa kasalukuyang kalagayan. Panlima, may isinusulong na pagpapahalaga. Ang isinusulong nito ay hindi pansariling interes, kundi kabutihang panlahat. Isinusulong ng media ang katotohanan. Isinusulong naman ng simbahan ang espiritualidad. Ang pagpapahalagang ito ang nagbubunsod sa mga kasapi upang mapagtagumpayan ang anumang balakid. Ang lipunan ay parang isang bahay ng gagamba na ang pagpatid sa isang hibla ay sapat na para masira ang kabuuan nito. Ang pagdudugtong ng isang hibla sa kapwa hibla ay may ganoon ding epekto sa kabuuan. Ang pakikisangkot natin sa anumang lipunang sibil ay nakapagsusulong na ikabubuti ng kalakhan ng lipunan. Sa kabilang banda, ang pagwawalang bahala natin sa lipunang sibil ay nakapagpapanatili, kung hindi man nakakapagpalala.
ng mga suliraning panlipunan. Sapagkat ang ikabubuti ng lipunan ay nakasalalay sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Hindi maiaalis ang patuloy nating pamamalay sa paanyaya ng bawat nakakatagpo nating nakikiusap na pakilang. Ngayon naman, ating alamin at pag-aralan ang mga mahalagang layunin na ginagampanan ng lipunang sibil, media at simbahan bilang katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng tulong o serbisyo publiko para sa kabutihang panlahat. Ang lipunang sibil bilang isang organisasyon ay binubuo ng mga grupo o mga miyembro ng mga pribadong mamamayan na siyang may malaking ambag sa mga desisyon sa isang pamayanan o bayan. At nagsilbi din katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng mga basehang serbisyo tulad ng edukasyon, pangkalusugan at pangkabuhayan. Ito ay isang organisasyon na kusang nag-oorganisa ng mga sarili para makatulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan na hindi kayang ibigay ng pamahalaan. Ang lipunang sibil ay hindi napasailalim sa mga politiko na ang tanging pangunahing layunin ay mapanatili sa pwesto. Hindi rin ito hawak ng mga negosyante sa lipunan na ang pakay ay para lang mapalago ang kita. Ilan sa mga layunin ng lipunang sibil ay ang mga sumusunod. Una, maisulong ang likas-kayang pag-unlad. Ang likas-kayang pag-unlad ay pagtugon sa pangangailangan at mithiin ng mga tao ng may pagsasaalang-alang sa kakayahan at abilidad ng susunod na henerasyon na makamit din ang kanilang mga pangangailangan. Pangalawa, magkaroon ng isang ulirang lipunan na pinagkakaisa ang mga panlipunang pagpapahalaga tulad ng katarungang panlipunan. Pangatlo, maisulong ang ekonomiyang pag-unlad o economic viability. Pang-apat, pakikilahok ng mga mamamayan. Panglima, pangangalaga ng kapaligiran. Pang-anim, kapayapaan, pagkakapantay ng kababaihan at kalalakihan o gender equality at espiritualidad. Pampito, layunin nito ang pagbibigay pansin sa pagkukulang ng pamahalaan. Pangwalo, pagbibigay lunas sa suliranin ng karamihan. At pangsyam, tugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan na hindi natutugunan ng pamahalaan. Ang media bilang isang anyo ng lipunang sibil ay itinuturing na may napakahalagang papel na ginagampanan sa ating lipunan. Sa pamamagitan nito, nalalaman natin ang mga mahalagang pangyayari sa loob at labas ng bansa. Halos lahat ng tao sa mundo, bata man o matanda, babae man o lalaki, may trabaho o wala, lahat ay nawiwili sa pakikinig o panonood ng balita na siyang nagaganap sa pang-araw-araw na buhay ng tao. Marami sa mga Pilipino ay ginagawa itong libangan, lalong-lalo na tuwing gabi pagkatapos maghapunan. Sama-sama ang mag-anak sa panonood ng balita. Dahil sa media, nalalaman natin ang mga mahalagang impormasyon ng ating bansa, tulad ng pagbibigay babala kung may paparating na bagyo para magkaroon ng kaukulang paghahanda ang mga tao. Dito mo rin malalaman ang balita tungkol sa isyong politikal, krimen, negosyo, sports, showbiz, opinion, at marami pang iba. Ang media ay kailangang patas at walang kinikilingan sa paghahatid ng balita.
Sa pagpapalutang ng mahalagang impormasyon ay kailangan walang ginagawang pagbabawas o pagdaragdag ng impormasyon dahil magdudulot ito ng kawalan ng kumpiyansa ng mga tao sa media at mawawalan ng kabuluhan ang balita na ipinapahayag. Ang pangunahing layunin ng media bilang isang anyo ng lipunang sibil ay ang pagsulong ng ikabubuti ng bawat kasapi ng lipunan. Tungkulin nito ang pagpapahayag ng katotohanan na maging basehan ng mga tao sa matalinong pagpapasya at tamang pagkilos sa lipunan. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na naniniwala at may takot sa Diyos. Sa katunayan, napakarami nating relihiyon sa buong bansa na naging dahilan kung bakit napakaraming simbahan sa Pilipinas. Nakasaad sa ating konstitusyon na may separasyon ang Estado at simbahan, kung kaya hindi nanghihimasok ang pamahalaan sa gawain ng simbahan. Lahat ng tao sa Pilipinas ay malayang makapili kung ano at saang simbahan gusto umanib at magsimba. Ang simbahan ay itinuturing na banal na lugar kung saan malayang maipahayag ng mga tao ang kanilang pananampalataya. Sa panahon ngayon, laganap na ang iba't ibang problema sa lipunan, gaya ng krimen, korupsyon, illegal drugs, katiwalian, kawalan ng trabaho, kahirapan, pagkalat ng iba't ibang sakit, digmaan, at marami pang iba. Sa ganitong mga pangyayari, ang simbahan ay may napakahalagang papel na ginagampanan sa ating lipunan. Layunin ng simbahan na gabayan ang mga tao para maging mabuting mamamayan, magkaroon ng pagmamahal sa Panginoon, turuan ang mga tao sa paggawa ng kabutihan batay sa salita ng Diyos, iukit ang moralidad ng mga tao sa pamamagitan ng pagkilos ayon sa pamantayan ng Diyos. Ito ang nagsilbing tagapagpaalala na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay nagbibigay kasiyahan sa Diyos, kung kaya kailangan ng bawat tao ang maging mapagkumbaba at mapagpatawad. Ang simbahan ang siyang tumulong sa lipunan na maitaguyod ang karapatang pantao. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang lipunang sibil bilang isang organisasyon ay binubuo ng mga grupo o mga miyembro ng mga pribadong mamamayan na siyang may malaking ambag sa mga desisyon sa isang pamayanan o bayan at nagsilbi ding katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng mga basehang serbisyo tulad ng edukasyon, pangkalusugan at pangkabuhayan. Pangalawa, ang pangunahing layunin ng media bilang isang anyo ng lipunang sibil ay ang pagsulong ng ikabubuti ng bawat kasapi ng lipunan. Tungkulin nito ang pagpapahayag ng katotohanan na maging basehan ng mga tao sa matalinong pagpapasya at tamang pagkilos sa lipunan. Pangatlo, layunin ng simbahan na gabayan ang mga tao para maging mabuting mamamayan, magkaroon ng pagmamahal sa Diyos, turuan ang mga tao sa paggawa ng kabutihan batay sa salita ng Diyos, iukit ang moralidad ng mga tao sa pamamagitan ng pagkilos ayon sa pamantayan ng Diyos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat,
ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, tama o mali. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat katanungan. Makinig ng mabuti. Unang katanungan. Ang lipunang sibil, media at simbahan ay may mahalagang layunin na ginagampanan bilang katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng tulong o serbisyo publiko para sa kabutihang panlahat. Ang lipunang sibil, media at simbahan ay may mahalagang layunin na ginagampanan bilang katuwang ng pamahalaan sa paghatid ng tulong o serbisyo publiko para sa kabutihang panlahat. Kung ang iyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Dumako na tayo sa ikalawang katanungan. Ang lipunang sibil ay hindi napasailalim sa mga politiko na ang tanging pangunahing layunin ay mapanatili sa pwesto. Ang lipunang sibil ay hindi napasailalim sa mga politiko na ang tanging pangunahing layunin ay mapanatili sa pwesto. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling! Dumako na tayo sa ikatlong katanungan. Ang lipunang sibil ay hawak ng mga negosyante sa lipunan na ang pakay ay para lalong mapalago ang kanilang kinikita. Ang lipunang sibil ay hawak ng mga negosyante sa lipunan na ang pakay ay para lalong mapalago ang kanilang kinikita. Kung ang iyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak. Dumako na tayo sa ika-4 na katanungan. Ang media ay kailangan patas at walang kinikilingan sa paghahatid ng balita. Ang media ay kailangan patas at walang kinikilingan sa paghahatid ng balita. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling! Dumako na tayo sa ika-5 katanungan. Ang simbahan ang nagsilbing tagapagpaalala na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay nagbibigay kasiyahan sa Diyos. Kung kaya, kailangan ng bawat tao ang maging mapagkumbaba at mapagpatawad. Ang simbahan ang nagsilbing tagapagpaalala na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay nagbibigay kasiyahan sa Diyos. Kung kaya, kailangan ng bawat tao ang maging mapagkumbaba at mapagpatawad. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa susunod. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin nyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko
na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Kasama ang manulat ng script, Ginang Catherine H. de Chavez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Blessed day, TarlakHenyos! Hello, Science Empire! And good afternoon, grade 9 students! Welcome once again to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Converge Cable Channel 100 and DZTC Radio Filipino Tarlac. Are you now ready to have a fun-filled learning experience? Then come and join me as we explore the fascinating world of science. I'm Sir Peter A. Beltran, your teacher broadcaster for Grade 9 Science, transmitting here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic, feel free to send me your inquiries and concern at 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. You may also contact your science teacher for further assistance and do not hesitate to ask help from your parents, okay? Well, hello young scientists. I hope you are in good health and feeling good right now. Always keep believing in your learning power, okay? And thank you for your perseverance. To inspire you up, always remember that we rise by lifting others. So always be kind. At this point in time, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly prepare your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and learning activity sheets. And be ready in taking part in an hour of significant learning session. So, focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today. Ready guys? Alright, let's put in our mind that every day we can learn, we can do, and we can achieve our goals through learning science. In today's lesson, you are expected to, letter A, explain photosynthesis and cell respiration reactions. For B, illustrate the reaction process on photosynthesis and cell respiration. And last, suggest ways on how to promote life science. Let us now recall your understanding of the concepts of photosynthesis and cellular respiration by arranging the jumbled letters to form the correct terms based on the given definitions. I'll give you 3 seconds to answer, so feel free to type in your answers on our chat box. Ready now? Let's begin. For number 1, the process in plants that involves conversion of light energy into chemical energy. 1, 2, 3. The correct answer is photosynthesis. Number 2, the organelle in plant cell which functions as the site of food making. 1, 2, 3. The correct answer is chloroplast. Number 3, the sugar molecule that serves as the end product during plant food making process. 1, 2, 3. The correct answer is glucose. Number 4, the phase of photosynthesis that requires the presence of light energy. 1, 2, 3. The correct answer is photochemical reaction. And last, number 5, the phase of photosynthesis occurs in the stroma with or without light energy. 1, 2, 3. The correct answer is carbon fixation. Did you get all the correct answers? Excellent! Now, to set up a point to our lesson, let's play or pick one word. Your task is to guess the appropriate word depicted by the following set of pictures. The clue for the first word is that
This refers to the process of converting light energy into chemical energy among plants. Can you say the right answer out loud? Correct! It's photosynthesis. For the second picture, it tells that this is a set of metabolic reactions and processes that takes place in the cells of organisms to convert chemical energy from oxygen molecules or nutrients into ATP and then release waste products. Do you already know the answer? Then say it out loud. All right, it's cellular respiration. Once again, as key point for our lesson, we should understand that photosynthesis is a process among plants where carbon dioxide and water as raw materials are converted to simple sugar glucose and oxygen using light energy as the catalyst. Photosynthesis comes in two phases. Number one is the light-dependent phase or the photochemical reaction, which occurs in the granium of chloroplast and requires the presence of light, and the light-independent phase or carbon fixation that takes place in the stroma with or without light. Likewise, as a key point in our lesson, when we say cellular respiration, this is a set of metabolic reactions and processes that takes place in the cells of organisms to convert chemical energy from oxygen molecules or nutrients into adenosine triphosphate or ATP, and then release waste products. In the process, glucose molecule is converted into carbon dioxide and its energy is harvested as ATP and NADH or FADH2 in one of your body's cells. The steps of cellular respiration are glycolysis, pyruvate oxidation, citric acid cycle, and oxidative phosphorylation. To explain the reactions of photosynthesis and respiration, let's take a closer look and study how they occur. Be sure to take notes, okay? We begin in photosynthesis. In your previous year of learning, you encountered the word autotrophs, right? Autotrophs are considered to be self-feeders that are capable of making their own food. They can be classified into two categories, which are the photoautotrophs that uses the sun's energy to make organic compounds, and the chemoautotrophs that uses chemical energy to make organic compounds from chemical energy contained in sulfide or methane. Now, in photosynthesis, as we already know, this takes place in a specialized structure inside plant cells, which is called the chloroplast. This is known for light-absorbing pigment molecules. Knowing that, it will make us understand the food-making process in plants. When light energy is absorbed by chlorophyll molecules, this excites electrons and boosts them to higher energy levels. They are trapped by electron acceptor molecules that are poised at the start of a neighboring transport system. The electrons fall to a lower energy state, releasing energy that is harnessed to make ATP. ATP means, once again, adenosine triphosphate, or most often called the primary carrier of energy in cells. Plant leaves are mostly green colored because chlorophyll absorbs all other colors and reflects green light. The raw materials like carbon dioxide enter the plant leaves' tiny opening called the stomata, and plants absorb dissolved water and nutrients in the soil through their vascular tissues, which are composed of xylem and phloem that are responsible for the transport of water and food to the different parts of the plants. Photosynthesis involves many steps, but it can be divided into two stages: the light-dependent reaction and the Calvin cycle. The light-dependent reactions use photosynthetic pigments to convert light energy into chemical energy, specifically ATP and
NADPH or nicotinamide adenine dinucleotide phosphate hydrogen. These reactions occur within a specialized membrane disc within the chloroplast called thylakoids and involve three steps. Step 1, it involves excitation of photosystems by light energy. Light excites chlorophyll electrons and they become energized. Step 2 is the production of ATP via an electron transport chain. Excited electrons pass through electron transport chain, making ATP via chemiosmosis. And step 3 is the reduction of NADP plus and the photolysis of water. Electrons may reduce NADP and be reduced or be replaced by photolysis of water. Did you get confused? Well, you need to remember the Z scheme to better understand the light reactions analogy. Take a look. In Z scheme, the energy changes from oxidation to reduction. The first vertical bar that you can see represents the photosystem 2, where electrons are energized by light or electrons, which are replaced by photolysis of water molecules. The second, in the diagonal bar, electrons lose energy as they pass through an electron transport chain that synthesizes ATP. And third, in the second vertical bar, you can see the photosystem 1 electrons which are energized by light where electrons are used to reduce NADP+. In light-independent reactions, collectively known as Calvin cycle, it uses the chemical energy derived from light-dependent reactions to form organic molecules. The light-independent reactions occur in the fluid-filled space of the chloroplast called the stroma, and it involves three main steps. Step 1. Carbon fixation or carbon assimilation, wherein it is the process by which inorganic carbon is converted to organic compounds by living organisms. The compounds are then used to store energy and as structure of other biomolecules. Ribulose biphosphate is reformed using ATP. And step 3 is the regeneration of RUBP. RUBP regeneration refers to the cyclical process where the photosynthetic enzymes Rubisco fixes carbon dioxide into sugars that fuel plant growth and productivity. Only 1/6 of the PGA carbon is converted to sugar. The rest of the carbon is used to recycle RUBP as the cycle continues. So now that we see how the energy enters food chains via autotrophs, we can immediately look at how organisms use that energy to fuel their bodies. We can say that plants and animals both use the products of photosynthesis, which is basically glucose, for metabolic fuels. Let us again recall heterotrophs. I know you are familiar with them, right? Yes, they must take in energy from outside sources because they cannot make their own food. When they take in glucose or other carbs, proteins and fats, these foods don't come to the way their cells can use them. They undergo cellular respiration, which is a set of metabolic reactions and processes that takes place in the cells of organisms to convert chemical energy from oxygen molecules or nutrients into adenosine triphosphate and then release waste products. ATP is a high energy molecule that functions as an immediate power source for cells. When ATP is hydrolyzed to form ADP plus PI, the energy stored in the terminal phosphate bond is released for use by the cell. Do you know the two ATP key functions within the cell? Yes, the first one is it functions as the energy currency of the cell by releasing energy when hydrolyzed to ADP
or power cell metabolism. And second, it may transfer the released phosphate group to other organic molecules, rendering them less stable and more reactive. But what about the two types of cellular respiration? What are their names? Type in your answers in our chat box, okay? Well, these are the anaerobic respiration that uses no oxygen and occurs in the cytoplasm. Then the aerobic respiration that requires oxygen and occurs in the mitochondria. First stage of anaerobic cellular respiration is glycolysis process. In this, the main organic compound used in cell respiration is carbohydrates or glucose. Although lipids and proteins can be used as well, the first step in the controlled breakdown of carbohydrates is glycolysis, which again occurs in the cytosol of the cell. In glycolysis, a hexose sugar or 6C is broken into two molecules of pyruvate or 3C. The process of glycolysis involves many intermediate steps, but it can be summarized by four key events, namely, number one, phosphorylation, number two, lysis, three, oxidation, and four, ATP formation. Glycolysis gives a small net gain of ATP without the use of oxygen. Example of glycolysis is alcohol fermentation and lactic acid fermentation. The second stage of aerobic respiration is the Krebs cycle, which occurs within the matrix of the mitochondria. The Krebs cycle is also commonly referred to as the citric acid cycle or tricarboxylic acid or TCA cycle. In the Krebs cycle, acetyl CoA transfer its acetyl group to a 4C compound oxaloacetate to make a 6C compound citrate. Coenzyme A is released and can turn or return into the link reaction to form another molecule of acetyl CoA. To understand the Krebs cycle, the oxidation of acetyl groups is coupled to the reduction of hydrogen carriers liberating carbon dioxide. The final stage of aerobic respiration is the electron transport chain, which is located on the inner mitochondrial membrane. The inner membrane is arranged into folds of cristae, which increases the surface area available for the transport chain, and the electron transport chain releases the energy stored within the reduced hydrogen carriers in order to synthesize ATP. This is called oxidative phosphorylation, as the energy to synthesize ATP is derived from the oxidation of hydrogen carriers. Oxidative phosphorylation occurs over a number of distinct steps. Can you name them? Well, number one, for that step, it involves generating a proton motive force. Step 2 involves ATP synthesis via chemiosmosis. And step 3 is about reduction of oxygen. And the second type of cellular respiration is the aerobic respiration, which involves the breakdown of glucose in the presence of oxygen to produce water and carbon dioxide and takes place within the mitochondrion. It requires the involvement of mitochondria and generates a large yield of ATP, typically 36 ATP per glucose consumed. Aerobic respiration may include the following process: glycolysis, link reaction, Krebs cycle, and electron transport chain. To simplify or simply realize the aerobic respiration, remember this equation. Types of aerobic respiration involves three main types of reactions, namely decarboxylation, oxidation, and phosphorylation. Aerobic respiration typically produces a net total of 36 ATP per molecule of glucose consumed.
Take a look at the summary of ATP production for better understanding. Now that you have learned something about photosynthesis and cellular respiration, let's measure what you have learned through a simple true or false activity. Feel free to type in your answers, okay? Right, number 1. When light energy is absorbed by chlorophyll molecules, it excites electrons and boosts them to higher energy levels. True or false? Right answer is true. Number 2. Glycolysis gives a large net gain of ATP without the use of oxygen. Example of glycolysis is alcohol fermentation and lactic acid fermentation. True or false? The correct answer is false. Number 3. In the Krebs cycle, the oxidation of acetyl group is coupled to the reduction of hydrogen carriers liberating carbon dioxide. True or false? The exact answer is true. Number 4. Aerobic cellular respiration requires oxygen and occurs in the mitochondria. Is it true or false? The particular answer is true. And last, number 5. The light-dependent reactions use photosynthetic pigments to convert light energy into chemical energy, specifically ATP and NADPH, or nicotinamide adenine dinucleotide phosphate hydrogen. Again, true or false? The correct answer is true. Did you get all the correct answers? Excellent! Thank you, grade 9 learners! So, there you have it, guys. A simple lesson broadcast about photosynthesis and cellular respiration as life energy process. If you want to know more about our topic, I suggest that you explore and read biology books from basic to advanced so that you would appreciate learning life sciences. And add a little bit of inquisitiveness, patience, deeper understanding, and hard work, and I'm sure you can learn a lot more and may find useful application on this matter. I hope you enjoyed today's lesson, and thank you for your participation. Before we end our session, kindly write your assignment. Your assignment is to use Venn diagram to differentiate basic features and importance of photosynthesis and respiration. Did you get that? Thank you, grade 9 learners. So, just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100 for your new learning experience. Don't forget to like and share RTV Tarlac Project Shine Aral TarlakHenyo Facebook page. That is all for now. In this time of pandemic, always follow health protocols. Be a blessing to anyone and everyone. Stay home and be safe. Once again, I'm Sir Peter Beltran, your teacher broadcaster from La Paz, saying, every accomplishment starts with the decision to try. God bless everyone. Until next time.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. This is Teacher Erzel Mileta Mundong, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lessons, remotely airing from Moncada, Tarlac. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen and paper with you and make sure you have your learner's material. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is analyzing the effects of changing the values of A, H, and K in the equation y equals A multiplied to the square of x minus h plus k of a quadratic function on its graph. Let's have an activity. You will determine how A, K, and H affects the graph of a quadratic function. Observe the following graphs. How does K value affects the graph of the quadratic function? That is correct. In these functions, we can see how K value changes the graph of a basic quadratic function. The positive K value shifts the graph up. How about in these graphs? What is your observation? Correct. The negative K value shifts the graph down. Next, let's see how H value changes the graph of a basic quadratic function. What have you observed? Very good. The positive H value shifts the graph to the right. How about with these graphs? What are your observation? Good observation. The negative H value shifts the graph to the left.
For the effects of a to the graph of a quadratic function, y equals a multiplied to the square of x minus h plus k, observe the graphs. What are your observations? That's correct. As the absolute value of a increases, the width of the graph becomes narrower. How about with this graph? That is right. A positive a value makes the parabola opens upward. And as the absolute value of a decreases, the width of the graph becomes wider. And a negative a value makes the parabola opens downward. Write at the comment section if you got everything right. Oh, that's great! Now for our next lesson, determining the equation of a quadratic function. So there are three ways to determine the equation of a quadratic function. First is from a given table of values. Second is from a graph of the function. And the third one is when the zeros are given. Here are the steps in finding the quadratic equations from a given table of values. First, choose three ordered pairs. Next, substitute each ordered pair to the general equation f of x equals ax squared plus bx plus c, or y equals ax squared plus bx plus c. Then, solve the system of linear equation to get the value of a, b, and c. Lastly, substitute the values of a, b, and c to f of x equals ax squared plus bx plus c, or y equals ax squared plus bx plus c. Now, let's have some examples. Given the table of values, the x values are negative 6, negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, and 0. Its respective y values are 6, 3, 2, 3, 6, 11, and 18. So let's select three ordered pairs and substitute each pair in the general equation y equals ax squared plus bx plus c, forming three linear equations. For our first ordered pair, we have 0, 18. Substitute it to our general equation. So, a multiplied to the square of 0 plus b times 0 plus c equals 18. The value of c is 18. This will be our equation 1. C equals 18. Let's have our second ordered pair. Negative 3, 3. Same process. Substitute negative 3, 3, and c equals 18 to the general equation. So, a multiplied to the square of negative 3 plus b times negative 3 plus 18 equals 3. So, negative 3 squared is 9 multiplied by a, that is 9a. Negative 3 times b is negative 3b. Then, subtract 18 to both sides of the equation. We will have 9a minus 3b equals negative 15. Simplify the equation by dividing 3 to both sides of the equation. Our equation 2 now is 3a minus b equals negative 5. For our third ordered pair, negative 4, 2. Again, substitute the ordered pair and c equals 18 to the general equation. So, a multiplied to the square of negative 4 plus b times negative 4 plus 18 equals 2. Negative 4 squared is 16 times a is 16a. Negative 4 multiplied by b
is negative 4b. Then subtract 18 to both sides of the equation. We now have 16a minus 4b equals negative 16. Simplify it by dividing their common factor 4. The equation 3 now is 4a minus b equals negative 4. So we have equation 1 as c equals 18, equation 2 as 3a minus b equals negative 5, and equation 3 as 4a minus b equals negative 4. Now, subtract 3 from equation 2 to get the value of a. So, 3a minus b equals negative 5 minus 4a minus b equals negative 4. We have negative a equals negative 1. Divide negative 1 to both sides of the equation, it will be a equals 1. Next, substitute the value of a in equation 2 to get the value of b. Since a equals 1, then 3 times 1 minus b equals negative 5. Subtract 3 to both sides of the equation. So negative b equals negative 8. Then divide both sides of the equation by negative 1. We will arrive with b equals 8. Since the values of a, b, and c are 1, 8, 18 respectively, then we can substitute this to the general equation f of x equals ax squared plus bx plus c, or y equals ax squared plus bx plus c. So the quadratic equation is f of x equals x squared plus 8x plus 18, or y equals x squared plus 8x plus 18. Did you follow the step-by-step procedure? Alright, then let's proceed with the next example. If the given is the graph of the quadratic function, then we can find the quadratic equations by following these steps. First, identify the vertex and substitute it to the vertex form y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. Then choose any point on the parabola except the vertex to find the value of a. Lastly, substitute the value of a to the resulting equation. Now, let's find the equation of the quadratic function from a given graph. We will use the vertex and a point of the graph of the parabola. In the parabola, the vertex is 0, 1. Then we will use the vertex form y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. We know that in the vertex 0, 1, h is equal to 0 and k is equal to 1. Substitute it to the vertex form. We have y equals a multiplied to the square of x minus 0 plus 1, or y equals ax squared plus 1. Then, to find the value of a, select any point on the parabola except the vertex. Let's use point 1, 3, where x is 1 and y is 3. Substitute the point we have at y equals ax squared plus 1. So we have 3 equals a times 1 squared plus 1. Simplifying, we will arrive at 3 equals a plus 1. Subtracting 1 to both sides of the equation, it will become 2 equals a, or a equals 2. Go back to your equation, y equals ax squared plus 1, and substitute the value of a, which is 2. Therefore, the quadratic equation now is y equals 2x squared plus
1. Alright, another example of determining the equation of a quadratic function given the graph. In the given parabola, what is the vertex? That is right. The vertex of the parabola is -1, 4. Again, we will use the vertex form y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. Substitute the vertex, it will be y equals a multiplied to the square of x plus 1 plus 4. Then, choose any point in the parabola except the vertex. Let's say we chose -2, 3. To get the value of a, substitute x value and y value to our equation. Y equals a multiplied to the square of x plus 1 plus 4. So, 3 equals a multiplied to the square of -2 plus 1 plus 4. -2 plus 1 is -1. And -1 square is equal to 1 times a. So we have 3 equals a plus 4. Subtracting 4 to both sides of the equation, it will be -1 equals a, or a equals -1. Substitute now the value of a to y equals a multiplied to the square of x plus 1 plus 4. So the quadratic equation is y equals negative the square of x plus 1 plus 4. Now let's proceed to the third way in determining the equation of a quadratic function. It's when the zeros are given. To do that, let's have the following steps. First, determine the sum of the roots r sub 1 plus r sub 2 and the product of the roots r sub 1 multiplied to r sub 2. And then, substitute the sum and product of the roots to the equation f of x equals x squared minus the product of r sub 1 plus r sub 2 and x plus r sub 1 times r sub 2. Let's have an example. Find the equation of a quadratic function f of x with 5 and 6 as its zeros. First, let us determine the sum of the roots. And that is r sub 1 plus r sub 2 equals 5 plus 6 equals 11. Then determine the product of the roots. That is r sub 1 times r sub 2 equals 5 times 6 equals 30. Substitute the sum and the product of the roots to the equation f of x equals x squared minus the product of r sub 1 plus r sub 2 and x plus r sub 1 times r sub 2. And our quadratic equation now is f of x equals x squared minus 11x plus 30. Can you follow, class? Okay, very good. If that's the case, let's have another example when roots are given. We have r sub 1 equals -2 and r sub 2 equals -3. Again, we will use the sum and product of the roots and substitute it to f of x equals x squared minus the product of r sub 1 plus r sub 2 and x plus r sub 1 times r sub 2 to find the equation of the quadratic function. Let's have the sum of the roots. So, r sub 1 plus r sub 2 equals -2 plus -3. That is -5. Then for the product of the roots, we have r sub 1 plus r sub 2 equals -2 times -3, which is equal to 6. Substitute the sum and product of the roots to the equation. The answer is f of x is equal to x squared plus 5x plus 6.
Did you follow the different ways to determine the equation of a quadratic function? That is great. Let us have an activity. Refer to the slides and listen attentively so you can follow the instructions. Choose the letter of the correct answer. I will give you 10 seconds to answer each question. Write your answers on the comments section. Is the instruction clear? All right, let us begin. Question number 1. What is the next step after identifying the vertex of the parabola in determining the equation? Again, what is the next step after identifying the vertex of the parabola in determining the equation? Letter A, solve for the product of the roots. Letter B, solve for the sum of the roots. Letter C, substitute it to the vertex form y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. Letter D, choose any 3 points on the table of values. 7, 8, 9, 10. The correct answer is letter C. Substitute it to the vertex form y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. Did you get the correct answer? Good job. Let's proceed with question number 2. So in reference with question number 1, after substituting the vertex to the vertex form, what is the next step? Letter A. Choose any point in the parabola except the vertex. Letter B. Choose any 3 points on the table of values. Letter C. Solve for the sum of the roots. Letter D. Solve for the product of the roots. If your answer is letter A, then you are correct. Letter A, choose any point in the parabola except the vertex. Question number 3. What is the first step in determining the equation of a quadratic function if the table of values are given? Letter A, solve for the product of the roots. Letter B, solve for the sum of the roots. Letter C, substitute each pair in the general equation y equals ax squared plus bx plus c, forming 3 linear equations. Or letter D, choose any 3 points on the table of values. So the correct answer is letter D. Choose any 3 points on the table of values. Did you get the correct answer? Very good. Question number 4. In reference with question number 3, after choosing 3 points on the table of values, what is the next step? Again, in reference with question number 3, after choosing 3 points on the table of values, what is the next step? Letter A, solve for the product of the roots. Letter B, solve for the sum of the roots. Letter C, substitute each pair in the general equation y equals ax squared plus bx plus c, forming 3 linear equations. Or letter D, choose any 3 points on the table of values. 9, 10. So if your answer is letter C, then you are correct. Now last, question number 5. When roots are given in determining the equation of a quadratic function, to what equation are you going to substitute the sum and product of the roots? Letter A, y equals ax squared plus bx plus c. Letter B, f of x equals x squared minus the product of r sub 1 plus r sub 2 and x
plus r sub 1 times r sub 2. Letter C, y equals a multiplied to the square of x minus h plus k. Or letter D, none of the above. Alright, the correct answer is letter B. Comment down your scores. Good job, everyone. Many of you got everything right. I hope that from this lesson, aside from the concept itself, we learned that it is very important to acknowledge and give importance to the little things like the ordered pairs, because from them, we can make something great or big like the equation of a function. To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now, let us have a recap of today's lesson. So there are three ways to determine the equation of a quadratic function. First is from a given table of values. Second is from a graph of the quadratic function. And the third one is when the zeros are given. So, for your better understanding with our lesson for today, you can go back with your learner's material in Math 9. Read again and do the activity provided by your teacher. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. On Wednesday, another fruitful and informative discussion will be done. So, don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Erzel Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today, saying, Numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Have a great day, everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez tuwing Sabado alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Sir Roland, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T, tumpak, tiyak at tatatak. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, ay pumwesto ka na sa isang komportableng lugar upang makinig at matuto. Noong nakaraan ay tinalakay sa inyo ang tauhan bilang elemento ng akdang pasalaysay. Halika, balikan natin saglit ang paksang ito. Tauhan bilang elemento ng akdang pasalaysay. Bago ako magbahagi, susubukin ko muna ang inyong memorya. Ibahagi nga ninyo sa ating comment section ang 4 na karaniwang tauhan na bumubuhay sa anumang akdang tuluyan. Mahusay ka kapantas! Tara na't alamin muli natin ang kahulugan ng mga ito. Pangunahing tauhan. Siya ang pinakamahalagang tauhan sa akda. Sa pangunahing tauhan, umiikot ang kwento mula sa simula hanggang sa wakas. Katunggaling tauhan. Siya ang sumasalungat o kalaban ng pangunahing tauhan. Mahalaga ang papel na kanyang ginagampanan sapagkat sa mga tunggaliang ito, nabubuhay ang mga pangyayari sa akda. Sumunod ang pantulong na tauhan. Ang pantulong na tauhan, gaya ng ipinaghihiwatig na katawagan, ay karaniwang kasama ng pangunahing tauhan. Ang pangunahing tauhan, tungkulin nito sa akda ay ang maging kapalagayang loob o sumuporta sa tauhan. Sumunod ang may akda. Sinasabing ang pangunahing tauhan at ang author ay laging magkasama sa loob ng katha. Bagamat ang naririnig lamang ay ang kilos at tinig ng tauhan, sa likod ay laging nakasubaybay ang kamalayan ng makapangyarihang author. Matapos nating balikan ang nakaraang aralin,
Nararamdaman kong excited na kayo sa tatalakayin ko ngayong araw. Kaya naman kapantas, dumako na tayo sa ating bagong aralin. Ito ay tungkol sa mga ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan at opinyon. Bahagi na ng buhay ng tao ang makarinig o makakuha ng impormasyon, kaalaman o iba pa. Kaya nararapat lamang na maging maingat sa pagpili at pagtanggap ng mga impormasyon. Kinakailangan ng masusing pagbeberipika at pagsusuri upang malaman kung ang mga ito ay makatotohanan o hindi. Paano nga ba natin malalaman kung ang impormasyon o balitang nakalap ay katotohanan o batay lamang sa opinyon? Ang isang pahayag ay makatotohanan kung ito'y may suportang datos, pag-aaral, pananaliksik at suportang impormasyong napatunayang tama o mabisa para sa lahat. Ang ganitong uri ng pahayag ay karaniwang may siyentipikong batayan gaya ng agham at siyensya. Sa pagpapahayag ng katotohanan, kailangan maging tumpak at wasto ang mga pahayag, salita at gramatikang gagamitin sa pagpapahayag. Narito ang ilang parirala na ginagamit sa pagpapahayag ng katotohanan. Una, batay sa pag-aaral, totoong. Ikalawa, mula sa mga datos na aking nakalap talagang. Ang mga patunay na aking nakalap ay tunay na. Ayon sa mga dalubhasa na patunayan na. Isang mabisang pag-aaral at pagsusuri ang isinagawa kaya napatunayang mabisa ang, at ang panghuli mula sa pagbeberipika ng mga datos at impormasyon napatunayan ang. Samantalang mayroon ding mga pahayag na ginagamit sa pagsasabi ng mga bagay na walang katiyakan o walang sapat na basihan. Ang mga ito ay opinyon lamang. Opinyon lamang ng isa o ilang tao o pangkat. Ang ganitong payag ay karaniwang hindi suportado ng datos o siyentipikong basihan. Ilan sa mga ganitong uri ng pahayag ay ang mga sari-sariling kuro-kuro o palagay ng tao, pamahiin, opinyon sa pahayagan at iba pang katulad. Ilan sa mga ekspresyong ginagamit sa ganitong pahayag ay ang mga sumusunod. Naniniwala ako sa aking palagay, ang opinyon ko sa bagay na ito, palagay ko, baka ang mga pangyayaring marahil ang bagay na ito ay, pwedeng ang mga pangyayari, saganang sarili, sa tingin ko. Ngayon, nalaman na natin ang ilang pariralang ginagamit sa pagpapahayag ng katotohanan at opinyon, ay ating hasain ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng isang gawain. Narito ang panuto. Lagyan ng check ang mga pangungusap na nagsasaad ng katotohanan at X naman kung ito'y opinyon, batay sa mga salitang ginamit sa pagpapahayag. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.23. Uulitin ko ang panuto. Lagyan ng check ang mga pangungusap na nagsasaad ng katotohanan at X naman kung ito'y opinyon batay sa mga salitang ginamit sa pagpapahayag. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.23. Una, ayon sa opisyal na datos ng PSA sa taong 2015, sa buwan ng Setyembre ay umabot na sa 2.4 milyon ang bilang ng mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ano ang inyong sagot? Ang sagot ay check, sapagkat ang pariralang ayon sa ay ginagamit sa pagpapahayag ng katotohanan. Ipinapakita rito ng nakalap niyang impormasyon ay mula mismo sa PSA kung saan
nalalaman ang tungkol sa mga OFW. Ikalawa, sa palagay ko, taon-taon ay maraming OFW ang pumupunta sa Myanmar. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay X. Ang pariralang sa palagay ko ay nagsasaad ng opinyon. Sinasabi sa pangungusap na batay lamang iyon sa sarili niyang ideya na maraming OFW ang pumupunta sa Myanmar nang walang datos mula sa ibang sanggunian. Dumako tayo sa ikatlo. Tingin ko, hindi ganoon kahusay ang mga OFW na profesional sa ibang bansa, kaya maliit lamang ang bahagdan para sa trabaho o larangang ito. Ano ang inyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay X din. Gaya sa nakaraang bilang, ito rin ay nagsasaad ng opinyon dahil na rin sa pariralang tingin ko na ginagamit sa pangungusap o ginamit sa pangungusap. Dumako tayo sa pang-apat. Batay sa aking nakalap na impormasyon sa datos ng PSA o Philippine Statistics Authority, ang Rehiyon 4A ang may pinakamaraming OFW sa bansa. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay check. Ginamit ang pariralang batay sa upang ipahayag ang katotohanan sa Rehiyon 4A ang may pinakamaraming OFW sa bansa. Ayan, nakakaapat na tayo. Dumako na tayo sa panghuli. Sa pagsusuri ng mga datos mula sa PSA, napatunayang mas maraming babae ang nagtatrabaho sa ibang bansa kumpara sa mga lalaki. Ano ang inyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot dito ay check. Ang pariralang sa pagsusuri ng mga datos ay nasa ekspresyon na nagpapahayag ng katotohanan. Ayan, napakahusay ninyo mga kapantas. So, hindi pa dyan nagtatapos ang ating talakayan. Mayroon pa akong gawain na inhanda para sa inyo. Narito ang panuto. Pero handa na ba kayo? Okay, sige. Kung handa na, narito ang panuto. Gumamit ng ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan at opinyon mula sa mga impormasyong nakalahad sa bawat bilang. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.24. Uulitin natin ang panuto. Gumamit ng ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan at opinyon mula sa mga impormasyong nakalahad sa bawat bilang. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.24. Una, hindi lamang sa Amerika nagtutungo ang marami nating kababayan. Maraming manggagawang Pilipino ang nagtutungo sa Europa, Saudi Arabia at sa iba pang bansa sa Asia. Dumako tayo sa ikalawa. Ang bahagdan ng populasyon ng mga OFW sa kontinente ng Europa ay 8.7%. Sa North at South America ay 7.6% at 2.2% naman sa kontinente ng Australia. Uulitin ko ang ikalawa. Ang bahagdan ng populasyon ng mga OFW sa kontinente ng Europa ay 8.7%, sa North at South America ay 7.6% at 2.2% naman sa kontinente ng Australia. At sa ikatlo, ang kalimitang trabaho ng mga OFW sa ibang bansa ay laborer o unskilled workers na may bilang na mahigit sa 30 bahagdan at sales and service workers na mahigit 15 bahagdan at plant and machine operators na mahigit sa isang bahagdan. Ibahagi ninyo kapantas ang inyong sagot sa ating comments section.
Pero bago yan, bibigyan ko kayo ng halimbawa para mas magawa ninyo ng maayos ang ating gawain. Balikan natin yung una. Hindi lamang sa Amerika nagtutungo ang marami nating kababayan. Maraming manggagawang Pilipino ang nagtutungo sa Europa, Saudi Arabia at iba pang bansa sa Asia. Magbibigay ako ng halimbawa sa katotohanan. Ayon sa estadistika ng Philippine Statistics Authority, hindi lamang sa Amerika nagtutungo ang marami nating kababayan. Maraming manggagawang Pilipino ang nagtutungo sa Europa, Saudi Arabia at sa iba pang bansa sa Asia. Ano yung ginamit natin ditong pahayag? Ginamit natin ang pariralang ayon sa estadistika upang maipahayag ang impormasyon na makatotohanan. At sa opinion naman, narito ang aking halimbawa. Naniniwala akong maraming OFW sa bansang Europa, Saudi Arabia at iba pang bansa sa Asia. Ito ay opinion sapagkat gumamit tayo ng pariralang naniniwala akong na nagsasaad ng opinion. Mga kapantas, nag-enjoy ba kayo sa ating pagsasanay? Narito ang ating ikatlong gawain. Narito ang panuto. Sagutin ang tanong, gamitin ang representasyon sa ibaba sa pagbibigay ng sagot. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.25. Uulitin ko ang panuto. Sagutin ang tanong, gamitin ang representasyon sa ibaba sa pagbibigay ng sagot, isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.25. At narito ang tanong, paano mo iuugnay ang katotohanan at opinyon sa iyong buhay? Uulitin ko ang tanong, paano mo maiuugnay ang katotohanan at opinyon sa iyong buhay? Muli, ibahagi nyo kapantas ang inyong sagot sa ating comment section. Ayan, mga kapantas. Dumako naman tayo sa ating takdang aralin. Ipagpalagay na ikaw ay isa sa mga kabataang naanyayahang maging kabahagi ng samahan ng mga manunuri ng panitikang Pilipino. Ang isang gawaing ipinagagawa ay ang pagsulat ng isang pagsusuri ng pagiging makatotohanan ng ilang pangyayari sa dulang iyong nabasa sa araling ito. O kung nais ay maaari ding magsaliksik ng iba pang dulang nagmula sa Timog Silangang Asya. Ang gagawin mong pagsusuri ang magiging basihan upang ikaw ay maging kabahagi ng nasabing samahan. Gamitin mo ang iyong mga natutuhan sa kabuuan ng araling ito upang maging gabay mo sa iyong pagsusuri. Sa huli ay ibigay mo ang iyong kaisipan, pananaw at saloobin tungkol sa sinuring akda. Sundan ang balangkas para sa gagawin mong pagsusuri, gayon din ang pamantayang nakatala sa ibaba. Gawin ang pagsusuri sa papel. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.27. Narito ang inyong gagawin. Sulat ninyo ang pamagat ng dula, sino ang may akda, sino-sino ang mga tauhan, at isulat ninyo ang buod nito. Kasama rin ang piling pangyayari na nagpapakita ng katotohanan sa dula. At paliwanag at pagsusuri sa mga napiling bahaging nagpapakita ng pagkamakatotohanan sa dula. Narito ang inyong sasagutan para sa inyong takdang aralin. Sundan ang balangkas para sa gagawin mong pagsusuri, gayon din ang pamantayang nakatala sa ibaba. Gawin ang pagsusuri sa papel. Isulat sa journal ang inyong sagot at ilagay sa taas ang code na Q1 dula gawain 1.27. Isusulat ninyo ang pamagat ng dula, sino ang may akda,
Sino-sino ang mga tauhan? Kasama ang buod nito? Siyempre, isulat din natin ang piling pangyayaring nagpapakita ng katotohanan sa dula, paliwanag at pagsusuri sa mga napiling bahaging nagpapakita ng pagkamakatotohanan sa dula. Narito ang mga pamantayan sa inyong gagawin. Una, nakapagsuri ng dula batay sa balangkas na ibinigay na mayroong laang puntos na 5. Ikalawa, tama at kompleto ang mga impormasyong nakatala sa ginawang pagsusuri na mayroong laang puntos na 5. Ikatlong pamantayan, nasuri ang pagiging makatotohanan ng ilang pangyayari sa dula na mayroong 5 laang puntos. Pang-apat, na ipahayag ng malinaw ang pagsusuring ginawa na mayroong 5 puntos, na mayroong kabuang puntos na 20 puntos. Narito ang ibig sabihin ng mga puntos ninyo. 5 ang inyong puntos kung kayo ay napakahusay. 4 naman ang magiging puntos ninyo kung mahusay. 3 kung mahusay. 2 sadyang di mahusay, at 1 puntos lamang kung di gaanong mahusay. Balikan muli natin ang kahulugan ng mga ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan at opinyon. Okay? Ang isang pahayag ay makatotohanan kung ito'y may suportang datos sa pag-aaral, suportang datos, pananaliksik at suportang impormasyong napatunayang tama o mabisa para sa lahat. Ang ganitong uri ng pahayag ay karaniwang may siyentipikong batayan gaya ng agham at siyensya. Ito naman ay opinyon kapag ito ay hindi suportado ng datos o siyentipikong basehan. Ilan sa mga ganitong uri ng pahayag ay ang mga sari-sariling kuro-kuro o palagay ng tao, pamahiin, opinyon sa pahayagan, at iba pang katulad nito. Ilan sa mga ekspresyong ginagamit sa ganitong nagpapahayag ay ang mga sumusunod. Ilan lamang dito ay ang mga ito: naniniwala ako, sa aking palagay, marahil ang bagay na ito ay, yon ang mga halimbawa ng opinyon na pahayag. Ngayong napag-usapan na natin ang tungkol sa katotohanan at opinyon, sa ika-21 siglo, madalas na natin itong nakikita, naririnig at nababasa. Lalo na sa social media, laganap ang tinatawag na fake news. Sa Collins Dictionary, ang fake news ay mali. Kadalasang sensasyonal na impormasyong ikinakalat na kunwari ulat na balita. Habang para sa Oxford Learners Dictionary, ang mga ito ay mga maling ulat ng mga pangyayari na isinulat at binabasa sa mga website. Dagdag ng Cambridge Dictionary, ang fake news ay kinakalat sa internet o gumagamit ng iba pang media. Kadalasang nililikha para maimpluwensyahan ang mga pananaw sa politika o bilang isang biro. Paano nga ba tayo makakaiwas sa fake news? Bibigyan ko kayo ng tips mga kapantas upang makaiwas sa fake news ay ang pagtingin sa mga legit sources. Tignan nating mabuti kung ito ba ay napapanahon at may sapat na datos. Siguraduhin kung ang nabasang balita ay mula sa mga autentikong media platforms. Gamitin din ang social media sa tama, maayos at katotohanan, lalo na sa paghahatid o paglalabas ng ating damdamin at kaisipan. Huwag tayong magpadalos-dalos sa pagpo-post o pagbabahagi ng mga bagay-bagay na walang sapat na datos. Maging responsable tayo sa pagpapahayag ng ating kaisipan at damdamin. At dyan nagtatapos ang ating talakayan mga kapantas. Nag-enjoy ako na makasama kayo ngayong araw at alam kong kayo rin. Huwag kalilimutang sagutin ang inyong takdang aralin mga kapantas. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba.
Muli, ako si Sir Roland, ang inyong guro sa Pilipino ikasyam na baitang, at si Ma'am Caitlin Santa Marina naman ang sumulat ng script na ito. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And
And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good afternoon, Tarlakhenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast on DCTC, Radio Filipino Tarlac. Live here at Tarlac City. I am Joan G. Lopez, your speaker for today. Join me this afternoon in a meaningful journey of exploring Project Simple. Before we start, I want you to find a comfortable place to stay. Avoid noise. Then, check your headset or headphone if they are functioning well to hear our discussion clear. If you have any questions, you can type them on our comment section in FB Live. Yesterday, we already finished the demonstration on how to create a quiz and an exam. Today, the demonstration is about how the student can use the Project Simple. Let's begin. So to start, let's log on simple.ph, press enter, then type the credential of the student. Then type the password. Press enter or click login. So this is the account of a student named CCG. From the right, we have the drop-down list or the upside-down triangle. For the iProfile, user guide, change password, and log out. We have also the notification icon. So it notifies the student if the teacher has already uploaded a lesson, a quiz, an exam, a project, or an assignment. We have also the message icon. So for the message icon, we can, or the student
can chat her or classmate. For example, we have the Garcia Gendler. How are you? Then press enter. Next, from the left side, we have the dashboard, My StudyMate, iTrack, NBE, download activities, upload answer from offline, upload question from offline. First, we have the dashboard. So same as the environment of the teacher account, we can see the due date, due this week, and overdue. Next, we have the for My StudyMate, select the year or term. Then you will see the subjects of the student. So we have Computer System Servicing NC2, Personal Development, Physical Education and Health, pagsulat sa Filipino sa piling larang, pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto, research in daily life, reading and writing skills, and the last subject is statistics and probability. Each, meron siyang go-to activities. So under go-to activities, makikita ng estudyante lahat ng lesson na in-upload ni teacher. Even the assignments, projects, quizzes, and exam. So for CSS, okay. So we have the period 1 and 2, type, exam, lesson, project, assignment, and quiz. And this is the title. We have the start date, the due date, so the student can monitor the due date of each activity. Then we have the completed. So once it is checked, may green na check, ibig sabihin, nagawa na ng estudyante. Kapag may cross, hindi pa natatapos o hindi pa nagagawa ng estudyante. So we have, yesterday, we upload the exam, summative test, and we have also the quiz number 7. So if the student will answer the exam, for example, CCG will answer the summative test, click open, okay. Yesterday, the summative test has 3 parts. So the test 1 is true or false. So the student can answer directly if she is using the simple in online, or she can download this summative test. So if the student will answer question number 1, a flash drive is an example of storage device. Just select the answer, then click submit. Do you wish to submit your answer? Click OK. Next, for the part 2 or test 2, fill in the blanks. The question is,
It is an output device that displays the content of the computer. Monitor. Click Submit again. Click OK. Then click OK. Next, Test 3, Enumeration. So, take a look. It is teacher to check. So, ibig sabihin si teacher ang mag-check. Input devices. Mouse. Keyboard. For example, 2 lang yung sinagutan niya. Click Submit. Do you wish to submit your answer? Click OK. Okay, this part of exam has been successfully submitted to your teacher. Click OK. The exam is now finished. Click OK. Take a look. Okay, so tingnan natin. For the result, on test 1, so it is 1 item, CCG got the correct answer. Then for the test 2, again, CCG got the correct answer. And for the test 3, enumeration, 0 pa yung nakalagay. Bakit? Dahil si teacher ang mag-check, siya ang magbibigay ng score. So mamaya tingnan natin paano nga ba magbibigay ng score si teacher. Ngayon naman, tingnan natin kung paano magda-download ng isang activity. For example, is the quiz number 7. Okay. So, halimbawa, ako yung estudyante na naglo-load lang ng 50 pesos in a week. So, ang gagawin ko, ida-download ko lahat ng activities na in-upload ni teacher. Hindi muna ako magsasagot. So, download. Okay. So, mapupunta siya doon sa downloads natin. Ito yung dinownload natin na quiz. For example, magsasagot na si estudyante. Quiz number 7. So, open lang. Pwede niyang buksan ito kahit wala siyang internet connection. For example, magsasagot. It is an example of input devices. So, I will choose keyboard. Then click Submit. So dahil offline, may lalabas ulit na file. So this file, ito yung i-upload natin once na tayo ay magsasubmit na ng answer kapag online na tayo. Okay, so let's close it. Ngayon, tingnan natin yung side ng sa teacher. Okay, log in. Okay, mapapansin natin may notification na na-receive si teacher.
So, CCG Peralta Mejia has submitted a new activity in CSS 11 summative test. And CCG Peralta Mejia has submitted a new activity in CSS 11 trial. So, dito tayo sa summative test. Okay. So, ito yung sinubmit ni CCG. Grade 1 of 1. So, ito yung score na nakuha niya sa test 1. Sa test 2, 1 of 1. And for the test 3, ayan. So, dito tayo. 5 ang hinahanap sa enumeration na input devices, pero ang nasagot lang ni CCG ay 2. So, i-check natin yung sinagot niya, mouse, keyboard. Kung ito naman ang nakalagay dito ay monitor, kahit na hindi natin i-tick yung box. So, i-tick lang natin yung box kapag tama ang sagot ng estudyante. So, mouse and keyboard. So, we can save. Save grade. Okay. Okay, so let's wait. Click OK. So I think it is on my internet connection. Okay, so let's proceed on the side of the student. Okay, so kanina nakita natin na nung nagsagot offline ng estudyante, may lumabas na isang file. So, ito yon. Ito yung i-upload natin sa Simple once na naka-online na ang estudyante. So, paano niya gagawin yon? Here, upload answer from offline. So, click niya lang yon. Magkaiba yung answer sa question. Kaya may kita natin doon sa file name niya, answer ang nakalagay. So, let's click it. Find the file. Then, click Open. Answers and attachments successfully uploaded. Click OK. So, makikita natin dun sa quiz number 7, check it is completed. So, kapag question naman ang i-upload, dito pupunta si estudyante. Ngayon, itong download activities, pag kinlik natin, ito yung mga activities na naka-due for this week. Ibig sabihin, ang madadownload dito, mga activities na naka-due this week. It can be a lesson, assignment, project, quizzes, or exam. So, let's click.
Ayan, so we have the essay, lesson number 9, trial quiz number 4, trial quiz number 5. So, ibig sabihin, ito yung mga lesson na hindi pa natatapos ni CCG na naka-due this week. Meron din tayong essay, yung quiz, and yung mga trial quiz and trial quiz number 4 and trial quiz number 5. Sa iTrack, dito niya makikita yung grade niya for the final. So, since na hindi pa naman final, kaya wala pang nakalagay. And we have also the NBE. So, let's go back to the account of the teacher. Okay, I'll try to log out in CCG's account. And then dito ako magla-log in. Okay, so let's see the submission of CCG. So, term. Then, select go to submission para makita natin yung mga sinasubmit ng mga estudyante. Then, we have the summative test. Okay, so ito yon, summative test. Okay, so ang score niya pa lang is 2. Yung part 1 or yung test 1 and test 2. Okay, so for the test 3, let's try to save. Check muna. Okay, activity graded. Ayan. So, kung titingnan natin ulit, summative test, from 2, nadagdagan na ng 2. So, magiging 4 na ang score ni CCG. And then, kung gusto naman nating makita yung lahat ng mga quizzes or exam, yung parang class record, we can go here on the grades. Select year or term. Go to class grades. Okay. So, let's find Mejia. Ito yung mga score niya. 4. Yung ikalawang 4, under sa exam number 2, ito yung nakuha niyang score sa summative test. And then yung quiz number 7 kanina, na ginawa niya offline, tapos sinubmit niya nung nag-online siya, ang nakuha niyang score is 1. So, by using simple, pwedeng ma-check automatically or manually ang mga sinasubmit ng mga estudyante na activity, quizzes, assignment, or project. So, tatandaan, sa side ng estudyante, pwede niyang i-download yung mga activities para mabasa niya offline or masagutan niya offline. At once na nag-load na siya ulit, maaari niyang i-upload yung mga questions and answers from the activities. And also, on the account of the teacher, mamomonitor niya yung mga grades, yung mga scores na nakuha ng estudyante at ito ay naka-record sa Simple. So as my demonstration is about to end, I hope you learned something new. I want to share a quote from Bill Gates.
The advance of technology is based on making it fit in so that you don't really even notice it. So it's part of everyday life. Once again, I'm Joan G. Lopez na nagsasabing keep safe always and have a good day. Thank you! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac